take worldwide, day and night time. WFGS, streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance, now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan sa Alaska alas 6 ng umaga. Sa New Zealand, alas 3 ng madaling araw. Bahrain, alas 5 ng hapon. Barcelona, Spain, alas 3 ng hapon. Samantalang sa Dubai, alas 6 ng gabi. Sa London, alas 2 ng hapon. Sa Hawaii, alas 4 ng madaling araw. Japan, alas 11. Sa Pilipinas, alas 10 ng gabi. Dito sa amin sa East Coast, alas 10 ng umaga. Magandang gabi dyan sa Japan ay Manay Leonor Kurata. Sabi na, good evening, Fiorel. Magandang gabi sa mga nandyan sa Japan, mga nandyan sa Tokyo, mga nandyan sa Osaka, mga nandyan sa Okinawa. Magandang gabi sa lahat ng mga kababayan natin. Mga nandyan sa Guam, Marianas Island, and of course, good morning kay Pareng Junior Dal. Sa lahat ng mga good mornings sa iba't ibang panig ng Estados Unidos. It's a fun Saturday today again. May mga bisita kami, mga aso rito eh. Ay, na-allergy yata ako eh. May mga bisita kaming mga aso ngayon. Good morning kay paring Reddy San Miguel. How are you, my friend? Kumusta na lamang tayo? Sa mga nasa Sydney, Australia, alauna ng madaling araw. California, 7 o'clock in the morning. Ang inyong abang lingkod, Fiorel Salvo po lamang mga kababayan. Dito sa amin sa Amerika ay binabantayan namin ang mga developments sa meeting ni na paring Joe at saka si paring Dustin, Joe Biden and Dustin Trudeau. Ang isa sa mga pinag-uusapan nila kung paano mabibigyan ng tuldok yung mga illegal na mga pagpasok ng mga dayuhan sa pagitan ng North Border namin, sa pagitan ng Canada at saka ng Amerika. Ang dahilan, marami diyan sa mga townships sa borderline between the United States and America. Ang ilan, especially may mga tahanan dyan, in fact may library yan, na kapag ikaw ay pumasok sa gawing timog ng pintuan ng naturang library, US ang pasok mo eh.
Kung gusto mong lumabas ng Canada, doon ka lamang sa northern door ng naturang library, Canada. Canada na. Gawa ng iyong gusaling yan ay nasa kalagitnaan mismo ng borderline. Now, itong si Biden at saka si Trudeau ay nagsimula ng kanilang usapan noong araw ng Miyerkules at marami mga pinag-usapan ng dalawang mga leader na ito na mga higanting mga bansa. Kasama na riyan ang pagpapalawak ng influensya ng North Atlantic Treaty Organization, ang pinangangalandakan ni Joe Biden na pagkakaisa ng North Atlantic Treaty Organization, ng G7, ng South Korea, ng Quad Nations, ito yung Australia, yung Korea, Japan, at saka Estados Unidos. And of course, ang Australia, ang India, and then Japan. Sa kanilang mga magkakahiwalay na mga kapasidad bilang mga bansa na ayon kay Joe Biden ay pinag-isa sa iisang hangarin at ito ay mabigyan ng proteksyon ang mga bansang mga malalaya. Kasama na ang mga bansa riyan sa West Philippine Sea area. Kaya ito ang inuna ko sapagat ito ay merong epektong malaki sa bansa natin dyan sa Pilipinas. And of course, ang ilan sa mga napagkasunduan ay ang mga may kaugnayan sa semi-conductors ng Estados Unidos at saka ng Canada na ayon sa kanila upang maiwasan ang anumang mga reliance o kaya pagsandal dyan sa Chinese Communist Nation of China, ay kailangan magkaroon ng self-reliant na supply na mga semiconductors at anumang mga uri ng mga ginagamit sa mga computers. Kaya ang Taiwan ay napakahalaga sa Amerika, gawa ng ito ang isa sa mga pinakang malalaki, kung hindi man pinakamalaking supplier ng mga semiconductors para sa inyong mga computers. Kaya kumusta na lamang itong ating pare riyan na mahilig sa computer, magaling mag-edit. Oo, alang iba kundi ang aktor at saka magaling na godfather. Jundy T. Valencia. Viva Jesus! My friend, Jundy T. Valencia. Nakagapay sa atin sa mga sandaling ito. Of course, yung Marlene Villaluna, sabi niya, good morning, good afternoon, Fiorel. Good afternoon. Nasa Middle East si Mirna. Si Marilyn Villaluna. Okay? Naandyan siya sa Middle East kasi good afternoon eh. And then si paring Fernando Diego Constantino with us today, as early as now, sabi niya, watching from Illinois sa USA. Good morning na lamang. At sa lahat ng mga kasama natin sa FSL, sabi ng partner natin si paring Fernando Diego Constantino. God bless na lamang daw sa lahat ng ating mga taga-antabay. Thank you very much, pare koy. Maraming salamat dyan sa Illinois. Kumusta ang lamig ngayon riyan? Kumusta na lamang yung lamig natin riyan, pare ko, Fernando Diego Constantino. And then Reddy San Miguel, good morning, Fiorel. Marilyn, good afternoon. Paring Jundi, good evening. Carmela Tanyeda, good evening. Sabi ni Carmela, ang ating kaibigan riyan, Carmela Tanyeda, good evening. And of course, ang aking kapatid, si Ate Nens. Hindi nawawala ang aking kapatid eh. Nawala lamang ito nung masira yung kanyang tablet eh. Ngayon, binigyan siya ng kanyang mga anak ng bagong laptop. Kaya meron na siya uli ngayon. Si Ate Nens, kaya nakaantabay sa atin eh. I'm watching. We missed you the last Saturday, sabi ng aking kapatid. Thank you, Ate Nens. We miss you too. And the whole family. Nixon ng Torres, maray na aga pare koy.
Present po ako ngayon. Nandito ako sa Queens sa New York. Ingat tayo pare Korean. Gawa ng meron tayong minagrian ng mga ah, kapwa natin mga immigrants din dito eh. Oo, galing nga lang sila sa Africa, itong mga ito eh. Minag yung kababayan nating Pilipina at saka yung kanyang anak na lalaki riyan sa Queens. Several weeks ago, I think more than a month ago. Kaya ingat ka na lamang pare Korean ha. Parang Nixon and Torres ng Queens, New York. And then si Mariko nating Carolina Luge. Good morning na lamang Fiorel at saka kay Madam Hilda. Napakinggan ka. Unang doon siya sa itaas eh. Sa kwarto, doon niya nanonood sa akin eh. Nanonood. Okay, ito mo na, may nanonood siya eh. Kaya thank you na lamang daw kay Maring Carolina Luge sa greetings sa aking may bahay. And then Ben Magbuhos, have a nice day, have a nice evening everyone. Saan man kayo nandoon sa iba't ibang panig ng ating daigdig, galing yan kay pare nating Ben Magbuhos. Saturday Live! Saturday Live! Diyan sa atin sa Pinas, pinanonood ko yung live na interview ay kaibigan natin ito ay Senator Dick Gordon. Malaki ang pinagtatanaw ko ng utang loob dito kay paring Dick. Dick Gordon ng Olongapo, senador, dating senador. Gawa ng kahapon ay binigyan siya ng panayam. Sino ba yun nagpanayam sa kanya? ABS-CBN actually At sabi niya, maraming mga naloko itong mga tao na ito na sangkot diyan sa family. Kaya kailangan sa mga ito ay makulong. It's okay na wag nang mabawi yung pera. Sa akin, dapat bawiin. That's 42 billion. 42 bilyones na pesos na tinarantado nitong mga tao na ito riyan sa family na iniutos ng ombudsman na kasuhan, suspindihin sa mga sandaling ito, 33 mga kasapi ng pamahalaan na sangkot dito sa mga anomalya na ginawa ng family. Hindi lamang yan, yung mga laptop ng DepEd. Kaya sabi ni Dick Gordon kagabi, araw dyan sa Pilipinas, kagabi, araw dyan sa Pinas, sabi ni Dick Gordon, maraming mga naloko itong mga tarantado na ito. Kailangan dito plunder ang lahat ng mga yan Dapat maramdaman ng tao na ang pamahalaan ay hindi nagpapabaya laban dito sa mga mangungulimbat na ito. Dapat ang mga ito ay maparusahan talaga sabagat marami ang mga naloko sa atin nitong mga tarantado na ito na hindi naman mga Pilipino. Ito'y mga dayuhan. 33 ang mga nasangkot dito kasama na yung mga naandyan mismo sa ombudsman alam ko naman na paraan lamang nitong loko na ito na napapasok siya sa ombudsman dahilan sa political clout para lamang maiiwas ang kanyang sarili sa mga kaparusahan na maaring nagbadya sa kanya. Yan ay si anong tawag nitong pangalan na ito? Si Leong. Kaya sabi nitong si Dick Gordon, kailangan parusahan itong mga tarantado na ito Di ba, Mariko? Angel Parulan. Dapat parusahan itong mga tarantado na ito at dapat ang pamahalaan ay wag kumiling kagaya ng ginawa ni Duterte sa kanyang mga kaalyado. Ba't kayo mo ginawa pang anong tawag nun? Economic advisor. Economic advisor, Michael Yang, ang punot dulo nitong mga kabalbala na naganap diyan sa family.
Ito namang isa na ito, anong pangalan ito? Leong, di ba? Leong? Ah, Deputy Ombudsman. Overall pa man din yan, ha? Yan ay dahilan sa mga clout nito sa politika sa ilalim ni Rodrigo Duterte na naging diktador ng bansa. Warren Rex Leong. And then ang kanyang kaalyado, itong si Lau. Lawlawin kaya natin itong mama na ito, ano ha? Siguro itong mga ito ang dapat nangunguna riyan sa loob ng bilangguan eh. Itong mga tarantado na ito eh. Lloyd Christopher Lau, dating PSDBM Procurement Group Director. Appointed dahilan sa political clout galing kay Senator Bongo at galing kay President Rodrigo Duterte. O yan ang mga hagdan eh. Mga hagdan ng mga katarantaduhan sa pamahalaan na kung saan ay nagpapasimuno ang mga tauhan diyan sa Malacanang. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Sabi ng Ombudsman, may overwhelming documentary proof na nagpapakita na itong mga tao na ito, 33 sa kanila, ay may mga matitibay na mga ebidensya ng kanilang mga ginawang kabalbalan laban sa taong bayan ng Pilipinas. Kaya saludo tayo riyan, ano ha? Yun ang nagpapakita lamang na kung ang mga tao sa pamahalaan ay marunong kumilala ng mga kasalaulaan laban sa katotohanan, yun ang dapat na naandyan sa mga nasa pamahalaan. Pero yung panahon ni Rodrigo Duterte, talaga namang pati ang pulisya natin nahirati doon sa mga tong. Pati ang pulisya natin nahirati doon sa recycling ng mga illegal na mga droga. Yan ay pinatunayan na eh. Pinatunayan na, kaya beware tayo mga kababayan sa mga taong nasa tungkulin na ang kanilang adhikain ay mapayaman lamang ang kanilang bulsa. Puso ko sa bayan ko. Ang ating paksa mamaya, beware kabayan. Beware tayo, merong panganib, there is danger. Merong pruweba, there is a fact na may mga aliens na kasalamuhan natin sa ating lipunan. At ang mga analysts ay nagpahayag sa atin na i-breakdown natin ang pagkilala sa mga ito sa kanilang pamamaraan ng pananalita at sa kanilang mga body language. Beware, there are facts proving that aliens are among us, and the analysts break down ways to detect them sa magitan ng kanilang manner of speaking at sa pamamagitan ng kanilang body language. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Salamat na lamang kay Judy Salarungan. Sabi na, done sharing na Fiorel ang ating FSL. Thank you. Kay Judy Salarungan. Sa mga ka-FSL daw ay good morning na lamang sa lahat. Ano ha? At saka thank you na rin kay sandali, iniaakyat ko sa taas kay Maring Leonor Kulata. Sabi niya, done sharing na rin siya. Thank you very much. Maraming salamat sa lahat ng mga kaagapay natin, lahat ng mga kaamistades natin. Pinauuna ko lamang itong mga mahalagang bagay na nais kong ipaabot sa mga kababayan natin. Gawa ng ang mga nagaganap sa ating kapaligiran ay kakaiba. Kakaiba ang mga nagaganap sa ating kapaligiran. By the way, naanyayahan tayong muli sa Zoom meeting mamayang anong oras yun? 9:00? Nitong mga kababayan natin na walang pagod na hinahalungkat ang mga records doon sa nakalipas na halalan noong May. Noong Mayo 6, last year, diyan sa Pilipinas, dahilan sa mga talamak at hantad na mga pandaraya na naganap sa nakalipas na eleksyon.
Bagaman may mga sektor ng ating lipunan na nagsabi na wala namang pruweba ng pandaraya, eto ngayon ay pinasisinungalingan ng ilang pangkat ng ating mga kababayan na matatawag nating totoo na mga patriots, tunay na mga makabayan. At nung nakalipas na, I think, when was that? Friday? Nung nakalipas, hindi itong kahapon, kundi the other Friday, ay naimbitahan na rin tayong sumama doon sa Zoom meeting na kung saan ay inilunsad diyan sa Maynila at tayo'y naanyayahan na sumama. Mamayang gabi, alas 9, I think, ng gabi sa amin dito, meron na naman, meron na naman tayong Zoom meeting. Last Friday, I think, ay binigyan tayo ng summary kung saan na nandoon ang kanilang mga pagkilos, mga paggalaw sa kanilang pagpapatunay at ang Korte Suprema, ay binigyan ng pansin ang kanilang mga kahilingan, ang kanilang mga petitions, at ito ay nasa libro na ng Supreme Court at ito ay nire-revisa na. Tingnan natin kung ano ang magiging development sa bagay na ito. And of course, kaya hindi ko binibigyan ng detalye, gawa ng ako mismo nais yung maliwanagan. Ano ba ang naging timetable? Ano ba ang naging pagsulong? Ayokong makapagbigay ng false hope sa mga kababayan natin. Nais kong magkaroon ng konkretong mga bagay, mga dokumento na ikangay mapaninindigan din natin na merong naisusulong na material, physical na mga bagay, at ito ay nasa sa pagrebisa na ng Korte Suprema. Kaya yan ay binabantayan natin. Paring Randy Kaisip, welcome back sa ating Fun Saturday. Sabi niya kasi po, sir, tarantado diin yung master nila. na nauto-uto rin ng mga dayuhan. Yaang tarantado, may nilampasan ako Iyoko yun Yaang tarantadong matanda na yan ang nagpalubog sa Pinas. Alam na din kung sino yung mga traidor na matanda na yan. Sabi yan Randy Kaisip, pare ko Thank you very much, paring Randy. Hindi ka nag-iisa sa mga ganyan damdamin Kaya lamang pag-usapan natin mamaya sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday, sabagat marami tayo riyan na ikangay mabibigyan ng kaliwanagan sa mga bagay-bagay na maaaring masalimuot sa kaisipan natin, maaaring hindi natin masyado pang nauunawaan. Ang isang binibigyan ko ng pagpapahalaga rito ay itong ginagawa ng Estados Unidos diyan sa Pilipinas. By the way, malaki ang naitutulong ng Amerika diyan sa oil spill na kasulukuyang binibigyan ng masusing atensyon ng pamahalaan. At diyan upang makontrol ang patuloy na paglaganap ng langis doon sa lumubog na barko diyan sa may Mindoro. Ang detalye na ipag-uusapan natin mamaya kapitbahay, Marilen Villaluna. Dan sharing na rin. Thank you very much. Kay Maring Judy Salarungan also, thank you. Maraming salamat. Nakikita ko, by the way, yung mga pinamamahagi ninyo. Namomonitor ko salamat sa Facebook. Maraming salamat sa kanila. And by the way, si paring Jeffrey Espina Xiao ay nasa YouTube ngayon at iba pang mga kababayan natin dyan nakaantabay, the silent audience natin. Kay paring Jeffrey Espina Xiao, sabi niya, good morning, brother. Ano yung kumalampag?
Good morning, brother. Sabi niya, and have a nice and good fun Saturday. Regards na lamang sa lahat ng mga kakampink natin. And then paki-shout out na rin sa mga kakampink. At yan ay dyan sa Isabel Ormoc Leyte. And also, yan ay galing sa Kilusan kontra China. Pare ko thank you. Palaganapin natin itong Kilusan na ito. Hindi tayo bias laban sa China. Every time na nababanggit ko ito, nililiwanag ko, na ang kalaban natin dito ay ang komunistang pamamalakad dyan sa China. Ang mga abusado na mga leader ng China. Tingnan ninyo, anong pakialam ng China sa mga political decisions dyan sa Pilipinas? Tingnan ninyo ito. Tingnan ninyo ito. Ang Amerika, everyday, hindi natin siguro alam, pero ang Estados Unidos ay may ginagawang pagmanman, surveillance, dyan sa West Philippine Sea every day. May ginagawang surveillance dyan sa West Philippine Sea. Either sa magitan ng mga eroplano, sa magitan ng mga drone, o kaya sa magitan ng mga barko. Araw-araw na ito ay ginagawa sabagat ito ay upang mapangalagaan ang malaya na paglalayag ng mga produkto ng iba't ibang mga bansa, paraan, papasok, palabas, padaong dyan sa West Philippine Sea countries, kasama na ang Pilipinas. Ngayon, ito pong ginagawang kasunduan ng Pilipinas at saka ng Amerika doon sa ilalim ng EDCA, yung paggamit ng mga Philippine military bases ng Estados Unidos upang sila ay makapag-imbak ng mga kagamitan, especially para sa mga civil activities ng Estados Unidos diyan sa Asia, particularly sa bansa ng Pilipinas. Yun ang main objective nitong mga military cooperations na ito between the Philippines and the United States. Well, of course, kasama na rin dyan ang proteksyon laban sa anumang mga pang-aabuso ng mga bansa sa isa't isa. And particularly sa kaso na ito ng China sa mga bansa dyan sa Asia, kasama na especially and particularly ang Pilipinas. Kaya the other day ay inilabas ni Bongbong Marcos ang kanyang pahayag na aprobado na yung 4 pang additional cooperating military bases ng Pilipinas with the United States. Liban doon sa 5 na nauna na. Pakinggan niyo itong isang report na ito. Ito ay actually coverage ito ng isang reporter galing dito sa Amerika, other NBC News na nakabase sa Okinawa sa Japan. Etong reporter na ito ay sumama sa isang biyahe ng eroplano ng Amerika upang manmanan ang kapaligiran diyan sa West Philippine Sea. Pakinggan ninyo maigi ang kanyang report sabagat ang China ay muli na namang pinagbawalan sila na umalis sa teritoryo, otherwise baka may masamang mangyari. Hindi lamang yan, ang Pilipinas laging may komentaryo ang China, laging may komentaryo sa Pilipinas every time na merong mga lumalantad na mga balita between the United States and the Philippines. A glimpse kung anong nangyayari kapag ikaw ay napadpad sa himpapawid o kaya sa karagatan sa West Philippine Sea sa pagmasid ng isang reporter ng NBC galing sa Okinawa, Japan. Today's
High-stakes surveillance flight takes off from the U.S. base in Okinawa. A rare chance to see China's military buildup here, just weeks after the U.S. shot down that Chinese balloon. And with China growing bolder. And I can tell you that there's a dramatic change over that span, specifically in the South China Sea. How? The buildup of runways, hangars. We fly through international airspace between the Philippines and Taiwan out toward the South China Sea, where the PLA, China's military, soon makes its presence known. We're over the South China Sea, and that is a Chinese J-11 fighter, and he's flying right beside us. You see both a pilot and then a weapon system officer in the back. They're armed with some air-to-air weapons. And these are happening more often. Yes. The Chinese jet shadowed from 500 feet off the wing for over an hour. The Navy says this encounter was professional, but that the PLA has been more aggressive. Is it typical to have the sort of encounters that we saw today with PLA? It is. An intercept on the wing it's a typical Friday for us. The U.S. flies patrol aircraft like this on most days, equipped with powerful cameras and surveillance gear. What China considers an intrusion. This is an up-close view of a Chinese warship in the water east of Taiwan. They've been calling on the radio warning this aircraft to keep its distance. American aircraft not approaching anymore, or you bear full responsibility. The buildup of Chinese control in the South China Sea is best seen here on artificial islands that over the years have been fortified and militarized. These recent images showing a runway and radar sites, what's been called China's aircraft carrier that can't sink. The U.S. and its allies are now ramping up defenses here, and China is making no secret of its plans to challenge that. Janice Mackey-Freyer, NBC News, Okinawa. Thank you very much, Janice. Salamat. Thank you. So napakinggan ninyo mga kababayan ang kanyang pag-uulat direkto na nakasakay ito sa isang surveillance plane na lumilipad sa ibabaw ng international waters diyan sa West Philippine Sea. Agad ay binigyan ng babala ng mga Chinese stations na nakabase doon sa mga dating atoll na ngayon ay ginawang military islands ng Chinese Communist Party. Ganyan kung umasta. Hindi lamang sa international waters itong mga Chinese na ito, kundi maging mismo sa loob ng soberenya ng isang bansa. Like for example, Pilipinas. Nagsawa na itong ating Philippine Coast Guard ng kababalita sa inyo na araw-araw ay may mga fishing boats kuno. Kung ilang mga dosena na nakaparada sa mga atoll diyan sa West Philippine Sea sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Kaya the other day ang Pilipinas at saka ang China, para sa akin, hindi na ito kailangan eh. Nagsasayang lamang ng laway itong ating, oh by the way, si Foreign Minister Undersecretary Teresa Lazaro, galing yan dito sa amin eh. Naging acting consul general dito sa amin ito, si Mrs. Lazaro. Kaibigan natin itong matalik eh. Ngayon, siya ang nakipagpanayam, nakipag-usap sa isang formal ministerial meeting sa pagitan ng Foreign Ministry ng China at saka ng Pilipinas. Philippines being represented by Teresa Lazaro. Sabi niya, ano yung sabi ni Tere? Sabi niya, both our country leaders agreed that the maritime issues should be addressed through diplomacy and dialogue and never through coercion and intimidation. Alam mo, para sa akin, dapat ito na ang huli. Dapat ito na ang huli. Total ay winika na ng mataintim at madiin ni Consul Lazaro ang damdamin ng mga Pilipino.
Dapat ito'y huli na eh. Tama na. Anong pakialam ng China, lalo na sa mga meetings ng Pilipinas with the United States? Bakit nanggagalaiti lagi ang China? Every time na meron mga usapan ng Amerika at saka ang Pilipinas, may halo pa ng pananakot ng China. Para sa akin, this is enough. Tama na. Let's put an end, ika nga, dito sa ganitong mga pakikipag-ugnayan diplomatiko. Ano ang sinabi ng China? Ang sabi ng China ay the maritime issues are an important part of China-Philippine relations that should not be ignored. Yan ang pinagdidiinan lagi ng China. Yan ay mga winika ni Vice Foreign Minister Sun Weidong ng China. Gusto ng China laging may dialogo. Hindi ba noong pang bumisita si Marcos sa China, nagkasundo na yung dalawang mga presidente na maglagay na nga ng direct line of communication. Pero anong ginawa ng China? Hindi pa nakararating si Marcos sa Pilipinas. Marami na namang katarantaduhan ng China na ginawa sa West Philippine Sea. Enough is enough. Tama na. Tapos na. Gumawa na ng hakbang liban sa mga kadaldalan. Gumawa na ng hakbang ang Pilipinas. At itong pagkilos na ito na pagpapalakas ng relasyon ng Pilipinas at saka ng Amerika ay tama. Huwag natin pakinggan yung mga talking points nitong mga sympathizers ng China diyan sa Pilipinas. Marami tayong sympathizers diyan, maging sa media. Manila Times, for example. Sympathizer ng China yung mga yan, naandyan ang mga kolumnista riyan eh. Meron pa diyan sa PTV4 na komentarista na talagang talamak na China ang kanyang pinapaboran. Huwag na natin pakinggan ang mga talking points na ito sa bakat ito kung titingnan ninyo ang doktrina ng China, nandoon ang mga talking points ng mga ito. Kung tayo patuloy na paluloko sa China, walang mangyayari sa atin. Kaya parang Jeffrey Espinaciao, pakalati natin ng husto ang kilusan laban sa China. Hindi tayo laban sa mga mamamayan ng China, laban tayo sa mga mapanupil na mga pamamalakad at pakikipagtrato ng China sa mga bansa na ang tingin ito ay maliit para sa kanilang mga mata. Dapat baguhin na eh. Iwanan na itong mga ganitong uri ng pananaw na Duterte style. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Aring Francisco Totsky de Guzman Jr., pare ko'y maraming salamat and good evening. Kaibigan natin na andyan sa Tondo sa lungsod ng Maynila. And of course, Nenyem. Tama ba ang pagkakabigkas natin? Welcome sa ating FSL, Mari ba ito o pare? Sabi niya, hi, Nenyem. Tunog Vietnamese, ano ha? And then, good evening na lamang, Furel. At sa lahat, sabi ni paring Randy Kaisip, thanks for the info about the EDCA between the Philippines and the United States. Sana ay tuloy-tuloy na yan. Napaglaban natin ang atin. Na uto-uto si tanda noon at gusto nga tayong ibigay na sa China ng traidor na matanda na yan. Sabi ni Randy Kaisip. Arnel Mercado, good morning po. From Winnipeg, Manitoba, sa Canada. Pare ko thank you. Yung Manitoba, isa yan sa mga lugar na kung saan ang hangganan niyaan ay naandyan sa Amerika. Naandyan sa Estado ng Amerika, kaya pwede kang tumalon. Nasa Amerika ka na eh. Manitoba, sa Canada. Meron tayong kaibigan riyan, si Manny Manuel. Kalimutan ko na. Paring Manuel Manny. Diyan din sa Manitoba.
Diego Coner ng Naga City. Pare Koy, good evening. Nagbigay si Mayor Nelson Ligacion, ito ang mayor ng Naga. Nagbigay ng si Mayor Nelson Ligacion, para hindi Ligaspi Ligaspi Alba yan Ligacion, parang Diego Coner. Nelson Ligacion ng 1 million para ito sa kooperatiba ng mga kakabaihan. And good job na lamang, sabi niya. Parang Diego Cuner. Thank you. At saka welcome back, Josie Morano. Ngayon ko lang nakita uli yung pangalan ni Josie kasi Sabi niya, good PM po. Thank you. Thank you, Maring Josie Morano. And then Jerry Conto, parang nagkakakampihan na ngayon. Ano ito? Asa na yun? Nawala. Ito pala. Parang nagkakakampihan na ngayon Russia at saka China versus US and Europe. Ang Pilipinas ay gusto pa atang maging kaalyado ng China. Jerry Conto. Hindi ka nagkakamali, pare ko. In fact, ang habang kausap ni Xi Jinping si Vladimir Putin, ay kausap naman ni Joe Biden si Justin Trudeau ng Canada. At isa sa mga pinamamayagpag ni Joe Biden, as I've said a while ago, ay ang pagkakaisa ng mga bansa ng North Atlantic Treaty Organization, ng European Union, and then of course yung Quad 4 at saka mga bansa especially dyan sa Asia. Kaya ito'y pagalingan ng mga kaalyado pagalingan ito ng mga kaalyado. Kaya ang China pinagpipilitan pa rin ang kanyang kaluluwa na maisiksik dyan sa Pilipinas. Mabuti na lamang ay wala na si Duterte sa kanyang pwesto at dapat isama si Duterte doon sa family investigation. Dapat si Duterte, ang pangalan nito ay mapasama doon sa dapat na maimbestigahan ng ombudsman. Hindi lamang yung 33 na mga empleyado ng pamahalaan ang kailangan ay busisiin ng ombudsman dyan sa Pilipinas. Etong mga masasamang kaluluwa, dapat ito ay talagang pinagtutuunan ng pansin ng pamahalaan. Ang Philippine National Police, kahapon ay sinalakay ang isa pang lugar dyan sa Negros na naiulat na pinamumugaran ng mga illegal na mga armas. Kaya ang mga otoridad ay nagkaroon ng paggagalugad armado ng isang search warrant. Sinalakay nito ang sugar mill compound na pag-aari ng dating Negros Oriental Governor Pride Henry Teves diyan sa Santa Catalina, Negros Oriental, at ito ay iniulat ng Philippine National Police kagabi lamang. Ayon sa PNP, sa magitan ng tagapagsalita nito, Colonel Gene Fajardo, ang Criminal Investigation and Detection Group ay naglunsad ng search operation sa HDJ Bayawan Agri-Venture Corporation. Ito'y ang kanilang factory na kung saan ang presidente nito ay ang kapatid ng Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Pakinggan natin ang pag-uulat na ito na galing po naman sa ating mga kaalyado riyan sa Pinas. Galing kay Garrett De Leon ng Television Channel 5, Manila, Philippines. Dekalibring mga baril, samot-saring bala, at bulto-bultong pera. Yan ang mga nasabat ng PNP CIDG nang i-raid nila ang Tolong Sugar Milling Corporation at HDJ Tolong Compound sa Santa Catalina, Negros Oriental. Ang tumatayong presidente ng sugar mill na yan, si dating Negros Oriental Governor Pride Henry Teves. Siya ang kapatid ni Congressman Arnie Teves na kamakailan lang ay ni-raid din ang mga bahay. Ang search warrant naman kay Pride Henry ay inilabas ng Mandawi City sa Cebu
dahil sa tip ng isang informante. This operation is actually implementation of search warrant. This is for illegal possession of firearms. Dadaan sa verification ng CIDG ang mga nakumpiskang armas. Sinira rin nila ang vault para makita ang laman nito. Nang buksan ay tumambad ng 17 million pesos na cash money na mula sa makinita ng kumpanya. Kinuha ito at binilang ng mga operatiba ng PNP CIDG pero pinasasauli rin sa kanila dahil hindi ito sakop ng search warrant. Wala namang inaresto sa raid. Noong March 10, una nang pinuntahan ng mga pulis ang Tolong Sugar Mill. Pero ang pakay nila noon, inspeksyonin ang dokumento ng mga gwardya. Wala pang pahayag ang mga teves sa raid. Maging si Justice Secretary Boying Rimulya, naniniwalang hindi malayang mangyaring hanggang sa 30 ang pinatay sa probinsya. Sa ngayon, meron na sa 17 iniimbestigahan. There are more names coming up, but as I said, we have to build up cases, we have to get the data, we have to investigate them systematically. Sabi pa ni Rimulya, kung ganyan karami ang mga pinatay sa Negros Oriental, posibleng iisang grupo ang nasa likod nito. We're looking at a group of people, an organization within Negros Oriental, 7 to 10 people may be involved here. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5. Maraming salamat paring Gary, Gary De Leon ng News 5 Philippines. Yan ang isa sa mga latest na may kaugnayan dito sa pamilya ng mga Teves sa Negros. Kung natatandaan ninyo, ang political dynasty ng mga Teves, nagsimula pa yan nung araw Naandyan pa ako sa Pinas Naandyan pa ako sa Bicol, in fact. Kilala natin ang mga Teves na. Yun din ang pagkakamali ng ating mga Pilipino. Mamaya, kung may panahon tayo, tinitingnan ko kasi itong mga bagong appointees ng kasalukuyang administrasyon. Kung makikita ninyo, lahat ng mga pangalan ng mga appointees na ito, recycled names. Kaya papaano aasenso ang isang Pilipinas kung ang mga namamahala, namumuno rito ay mga gurang pa kay Juan Ponce Enrile ang mga namamahala rito Kung bata man, ito ay galing na sa mga dinastiya ng mga gurang na kasing tanda o mas matatanda pa kay Juan Ponce Enrile. Kaya walang bagong laman, walang bagong idea, walang bagong innovations na makikita sa pamamahala, sa pamahalaan. Sabagat, eto mga namumuno rito angkan ng mga politiko na ngayon ay mga negosyante na sa pamahalaan. Kaya maging itong issue ng US-Philippine military agreements na ito ay may mga nagko-question riyan Bakit? Masasagasaan sila Masasagasaan sila. Pero ito pong inyong abang lingkod ay matayog na dumedepensa. Matayog na nakikiayon sa mas nakararami na tumatanaw para sa kinabukasan ng mga Pilipino na itong Philippine-US EDCA agreement ay para ito sa kapakanan ng mga nakararaming mga mamamayang Pilipino. Ako'y natutuwa. Gawa ng itong tinanggap nating balita rito, the Philippines has identified the additional 4 new military bases that will be giving U.S. troops access to. Ang isa rito ay nakaharap sa South China Sea at sa kabila nito ang Beijing hindi nagpapahuli. Inakusahan ng Amerika na nagpapalagablab ng apoy ng tensyon diyan sa West Philippine Sea. At binigyan ng babala ang Pilipinas ng China. Pakinggan ninyo. Binigyan ng babala ng China ang Pilipinas na maging vigilante laban dito sa mga ginagawa na ito ng Washington. Antakin mo yan. Anong pakialam ng China kung magkaroon man ng mga kasunduan ng Pilipinas kahit saang bansa man? Maging Amerika, Australia, Japan,
Canada, France, Germany, etc. Walang pakialam ang China sa anumang mga kasunduan na ginagawa ng Pilipinas. Kaya lamang itong mga mata, ilong at tenga ng China, kasama na mga cohorts nito dyan sa Pilipinas, including some in the government, ay talaga namang nakatuon ng husto. Anumang galaw ng Pilipinas na may kaugnayan ng Amerika, kaagad may maririnig kayo galing sa bibig ng China. Pakinggan natin si Jill Neubronner. Galing ito sa NCA News sa Singapore. Ito'y nais kong ipaabot sa inyo ang balita na ito. Hindi galing sa Pilipinas para walang bias ang reporting. Galing ito mismo sa NCA News, diyan sa Singapore. Etong media corporation na ito ay pag-aari ito ng media conglomerate diyan sa Singapore, pag-aari ng Temasek Holdings. Ang report galing kay Jill Neubronner, may kaugnayan dito sa mga additional military agreements of bases between the United States and the Philippines diyan sa bansa. The 4 new military bases that will be used by American forces will be scattered around the Philippines. President Ferdinand Marcos Jr. says the expanded access will include sites close to Taiwan and in Palawan province near the South China Sea. This will effectively give the United States a front row seat to China's activities in the region. Manila says the decision to allow a larger U.S. military presence is vital to territorial defense, especially along the main Luzon Island's eastern coast. I am aware that the emerging threat to our territory and our emphasis on addressing this threat requires adjustment in our strategy. The external security environment is becoming more complex. It is becoming more unpredictable. The Marcos administration earlier announced that it would allow rotating batches of American forces to indefinitely stay in 4 more Philippine military camps. The U.S. secured the access to more sites in the region last month, enraging China, who has repeatedly accused Washington of trying to encircle and contain Beijing. 国家间的防务安全合作应当有利于地区和平稳定。 The U.S. and the Philippines are expected to hold joint patrols and military drills next month, and their top defense officials will be meeting for talks in Washington in mid-April. Thank you very much. Yan ang tinig ni Jill Neubronner, isang correspondent ng NCA News na nakabase sa Singapore. Well, yung 5 mga kasalukuyan na mga nasa sa ilalim ng EDCA agreement ay ang Base Air Base sa Florida Blanca sa Pampanga, ang Fort Magsaysay sa Nueva Ecija, ang Mactan Benito Ibuen Air Base sa Cebu City, ang Antonio Bautista Air Base sa Palawan, at saka ang Lumbia Air Base sa Cagayan de Oro. Yan ang mga napagkasunduan na originally, 5. May 4 pang mga karagdagan, ayaw pang banggitin ng Pilipinas, ng Estados Unidos, pero ang aking panalangin dito, sana yung 2 sa Cagayan. Para yung mga pro-Chinese diyan, especially yung governor ng Cagayan, na pro-Chinese na numero 1. In fact, isa ito sa nagtatatalo ng mataas nang maglagay ng consular office ng China diyan sa Hawaii, sa Ilocos. Kasama itong nagtatatalon ni Sara Duterte doon sa Davao nang buksan ang consular offices ng China doon sa Davao City. Kaya meron silang opisina sa Maynila. Yun ang kanilang embassy, meron silang consular offices. Mataka mo sa liit ng Pilipinas, may 2 silang consular offices sa Lawag at saka sa Davao. Ang ipinalanalangin ko sana na yung 4 na matitira pa, sana lagyan nila 2 dyan sa Cagayan kay Mamba.
Ang isa ilagay nila roon sa Puga Island. Fuga Island. Doon sa Batanes. Gawa ng ito'y pinamumugaran din ng mga Chinese riyan eh. Fuga Island. Ilagay nila roon. Ang isa ay ilagay nila dito sa may Paway. Sa harapan ng West Philippine Sea, malapit sa Scarborough Shore. Dapat doon ilagay ang isa. And then, dyan sa Olongapo City, siguro kailangan buhayin nila ang Subic Naval Base dyan sa Cavite. Sa Olongapo. And then, siguro maglagay tayo doon sa Palawan, another, doon sa may El Nido. Malapit doon. And of course, maglagay tayo riyan sa gawin ng Mindanao. Siguro, Zamboanga maglagay tayo ng isa riyan. Bilang mga karagdagan. Anong say mo riyan, pare ko? De Vera Mundala Leo de Lope. Okay ba? Kailangan maglagay tayo ng mga ganyan eh. Mga karagdagan eh. At huwag kayong maniwala roon sa talking points nito mga pro-Chinese na mga broadcasters natin at mga commentators natin at mga vloggers na kailangang neutral ang Pilipinas para hindi madawit ang bansa sa anumang mga digmaan riyan sa Asia. Baloney. Yan ay kalukuhang malaki, katarantaduhan na maniwala kayo na magiging safe ang Pilipinas, ligtas sa digmaan kung neutral ang katatayuan nito. Ang unang sasakop riyan ng China, maniwala kayo. Unahan lang yan eh. Unahan lang. Gawa ng ang Pilipinas ang pintuan ng China sa karagatan ng Pasifiko at sa daigdig. Yun ang kailangan tandaan natin. Kaya pare ko, parang Diego Conera, Nelson Ligacion, 1 million. Pinagkaloob sa kooperatiba niya dyan sa Naga. And then Jerry Conto, parang nagkakakampihan na ngayon ng Russia, China, at ang Amerika naman at ang Europa. Ang problema ng mga Pilipino na naniniwala sa mga ugok na mga mambabatas. Pag-usapan natin yan mamaya, pare ko. I think kaugnay yan dito sa aking issue. Natatalakayin natin mamaya lamang ng konti. Ang issue, beware, mangamba, magbantay, palakihin ang mga mata. Fact, katotohanan. Ang mga dayuhan, aliens, from outer space, ay kasalamuhan na ng mga lipunan, especially dyan sa Pilipinas. Ayon sa mga analysts, paano natin makikilala ang mga aliens na ito sa ating barangay, sa ating munisipyo, sa ating lungsod? Bantayan natin ang kanilang pamamaraan ng pananalita. Bantayan natin ang kanilang body language. Diyan natin makikita kung ang katabi natin sa bus, katabi natin sa tren, katabi natin sa restaurant, ay alien galing sa kung saan. Mamaya, sa ikalawang bahagi natin yan, paring Jerry Conto, paring Nixon Antores, paring De Vera Mondala, Leo de Lope. Sabi niya, good morning na lamang, Furel. At saka si parang paring Sok, there you are. Efren Di Marano, parekoy. Sabi niya, pareho lang si Teves at saka si Digamo na mga family dynasties, correct? Kasi masarap ang maging politiko na makapangyarihan. In fact, yun na ngayon ang indoktrinasyon itong mga pamilya na ito eh. Yan ang indoktrinasyon ng mga dynasties. Nakatikim si great-grandfather na maging gobernador. Yung kanyang anak naging gobernador din. Of course, progressive yan eh. Buhat sa barangay captain, naging kapitan, naging konsehal ng lungsod, naging mayor ng lungsod, naging vice-gobernador, naging representative. Yung ganyan yan eh. Bakit? Hindi ka kailangang maging graduado sa Harvard eh.
Hindi ka kailangan kahit na nagpasasa ka ng yaman at pinadala ka sa Yale University at nagtarantado ka at hindi ka naman pumasok, wala kang diploma, pero pwede kang maging presidente. Ganyan tayo riyan eh. Ganyan tayo riyan eh. Naalala ko tuloy yung isang komentaryo. Eto'y politiko, not necessarily politiko, kundi businessman dito sa Amerika. Sabi niya, what is unique in the Philippines is that ang gobyerno ng Pilipinas ay binubuo, you can be qualified even if you're a criminal, kahit ikaw magnanakaw, kahit ikaw ay nakapatay ng tao, mas may chance ka pang maging politiko sa Pilipinas kaysa sa ibang mga bansa. Matakay mong katagana yan. Di ba masakit pakinggan? Pero yan ay dahilan rin sa atin eh. Di ba, Marico? Parang soccer friend de Merano. Masarap ang maging politiko sabagat makapangyarihan. Sino ang may sala? Mamaya, sa second half natin. Jerry Conto Furel, ang paglalagay po ba ng mga military bases ay sana nawala. Oops, sana. Ay maaring paghahanda ng US sa posibilidad ng giyera sa China kung sakupin na nila ang Taiwan. One of the reasons, yes. Undeniable naman yan eh. Ganun talaga yan eh. Basahan na lang natin yung mga pamamahayag ni Joe Biden na ang giyera ng China sa Taiwan ay giyera ng China sa Amerika. Diyon na lang tayo bumase sa bagay na yan. Is it fair? Is it logical? I think yes. Sabagat bilang isang superpower, ito ay dapat tandaan natin ito. Kapag ikaw ay superpower, para kang hari ng isang kaharian. Hindi maiaalis ang comparative analysis na kagaya nito. Kung ikaw ay isang superpower, ikaw ang hari ng daigdig. Para kang hari ng isang kaharian. Anumang gusot sa ilalim nito ng mga bara-barangay mo. Kung ikaw ay hari, for example, hari ka. Doon sa barangay mo may nag-aaway. Karapatan at tungkulin mo na sila ay pakialaman. I-pacify, patahimikin, bigyan ng maayos na hustisya. Kung may mga bansa sa daigdig na mga nagkakagulo, bilang superpower, it is your responsibility to be at peace with everyone and make the quarreling factions enter into a pact of peace. Responsibilidad mo yan eh. Superpower ka eh. Ikaw ang pinakikinggan eh. Kaya dapat tama lamang ito eh. And then, sabi ko na nga kanina, wala sa daigdig na nagsasabing ako ay neutral na walang panganib ng masali ka sa digmaan. Yun ang bagay, especially and particularly sa kaso ng mga bansa diyan sa Asia. Not necessarily ang Pilipinas, sa Asia. Sabagat may mga choking points ang Asia na mahalaga sa China. Malacca Strait, diyan sa Malaysia. And then ang Philippines, and then Taiwan, between Japan and the Philippines. Kung baga, titingnan natin yung geografiya ng isang bansa. Malalaman natin ang importance nito sa isang bansa. Doon po sana sa tapat ng bahay ni Digong ang military ang military base. Sabi ni parang Junior Dale, Analysts, Pascua. Sabi ni Marico, good evening na lamang po, Bicolandia. At saka good morning, Furel. Bicolan na itong kaibigan natin Analysts, Pascua. Junior Dal, gawin po sana na headquarters ng EDCA ang simbahan ni Kibuloy.
Maganda yun at saka maluwag. Sabi ni Junior Dal, pare ko, palagay ko hindi ka pa nag-almusal. Ano ko dumikit, ano itong sabi pare ko, sandali, dumikit ka lang kay Digong at saka kay Bongo, sigurado na #1 ka sa Senado. Okay. Pinatatama mo ba si Padilla? Pinatatama mo yata si Padilla at saka si Bato eh. Junjun Ming Acabado, hindi naman nakikialam ang Amerika. Kung hindi, ay nabubuli ang China ngayon. Nagkakakumahog sila na makipag-usap sa gobyerno ng Pilipinas dahilan sa nasasakta na ang Amerika sa ginagawa nilang mga pang-aapi sa Pilipinas. Kaya saludo ako at sa aksyon ng Amerika, sabi ni Junjun Ming Acabado. Okay, pare ko, ha? Maraming salamat. Oops, mali. Ito. There you are. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Ayos natin ang oras natin. 5 minuto makalipas ang ganap na ika-11 ng gabi. Filipino Standard Time. And of course, 11:06 in the morning, Eastern Standard Time, USA. Nabuisit sa akin si Junior Ming Acabayo. Nabuisit siya. Sabi niya, Fiorel, hindi Acabado, Acabayo in capital letters. Parang Junior Ming, I apologize, Acabayo. Acabayo, pare ko eh. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Nabuisit ang pare ko eh. Junjun Ming Acabayo eh, hindi Acabado eh. Pero alam mo pare ko, and every one of us, nasa ikalawang segment tayo. And I ask you to beware. Magbantay tayo sa ating kapaligiran. Tumingin tayo sa harap, sa kaliwa, sa kanan. Fact, pruweba. Maraming mga aliens from outer space o kung saan man galing, maraming mga aliens ang kasalamuha natin among us sa ating kapaligiran. Sabi ng mga analysts, paano po natin makikilala itong mga aliens na ito? Especially kung ang mga ito ay galing sa outer space. Science ba ang pinag-uusapan natin dito? Paano? Sabi ng mga analysts, makikilala ninyo ito madali. Basta kayo lamang ay observant sa kanilang mga pamamaraan ng pagsasalita, the manner of speaking, and their body language. Paano sila kumilos? Mahirap na bantayan yan kung hindi natin masyadong titingnan ng maigi. Kung paano natin kikilalanin, especially ang tinutukoy natin dito ay mga aliens, mga dayuhan. Galing sila saan? Sa outer space? O saan galing ang mga ito? So pag-usapan natin mga kababayan itong tungkol dito sa bagay na ito. Pero unahin natin sandali. Etong mga nangyayari dyan sa Pilipinas ngayon.
Tayo ba ang maaring sisihin sa mga nangyayari? Kagaya kanina, halimbawa, sa isang oras na nakalipas natin, pinag-uusapan natin itong mga kapangyarihan ng mga politiko sa kanilang panunungkulan, ang pagkakabuo ng dynasty para sa kanilang mga pamilya, ang paggamit sa politika bilang negosyo ng kanilang mga pamilya. Kung titingnan natin maigi mga kababayan, ito'y nasa kasaysayan na natin. If you will trace back the history of the Philippines, pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdigang Pilipinas ay napakaunlad. Tinulungan tayo ng Estados Unidos na i-develop ang bansa. And of course, yung reparation money from Japan ay binayad sa atin sa Pilipinas, ibinabayad sa atin sa Pilipinas, pagpapaganda, especially yung tinatawag na Japanese-Philippine Highway. Yan ay nagkukonektra from Luzon hanggang sa kaduluduluhan ng Sorsogon. In fact, extended hanggang sa Mindanao. Maunlad ang Pilipinas. In fact, ayon sa mga records natin dito, economically, ang Pilipinas ay isa sa top 5 sa Asia at sa daigdig after the Second World War. Ang una lamang sa atin sa Asia ay ang Japan. Ang India halos ay kapantay natin sa progreso. Malaki ang India kasi. Pero sa Asia, ang tumalo lamang sa Pilipinas consistently sa progreso ng ekonomiya after the Second World War ay ang Japan. Well, of course, habang umuusad yung panahon, ang Pilipinas ay nagkakaroon ng mga pagdiskubre sa larangan ng agrikultura. Nagtayo roon ng International Rice Research Institute. Pumunta roon yung mga magsasaka ng Thailand. Pumunta roon yung mga magsasaka ng Taiwan, ng Malaysia, ng iba pang mga bansa riyan ng Indonesia. Pumunta ng Pilipinas, nag-aral sa IRI. Bumalik sa kanila mga bansa, naging kakumpetensya ng Pilipinas sa agrikultura ang mga bansa na ito. Thailand, Taiwan. Pero sa kabila nito, nagsumika pa rin ang Pilipinas until after na nagkaroon tayo ng paninimula ng dynastiya sa personality ni President Ferdinand Marcos Sr. Doon na nagsimula ang ating ibang kultura ng Pilipinas. Doon na nagsimula na matutuhan natin, mabuksan ang kaisipan natin, na ang pamamahala pala sa gobyerno ay mapagkakakitaan ng maigi. Na kung ikaw ay isang gobernador, ikaw ay isang kinatawan, representative, pwede ka pala na kumita ng limpak-limpak na salapi. Pwede ka pala kung ikaw ay kaibigan ng political bigwig, kamag-anak ka, pwede ka pa rin pala na makipaghanap buhay sa gobyerno at kumita ka ng limpak-limpak na salapi. Yun ang mga panahon na sinimulan natin, ang ingenuity sa politika na naging negosyo ng marami. Kaya ngayon, maitatanong natin, sinong may kagagawa ng pagbuo ng mga political dynasties na ito ng mga politiko natin? Huwag na nating ituro ang daliri sa iba. Di ba kapag nagtuturo tayo sa iba, isa lang naman ang daliring nakatutok doon Di ba? Ituro mo, siya ang may kasalanan yan Sinimulan kasi noong panahon ni Mr. Marcos yung pagtatatag ng mga coco-fed na yan, yung mga kung ano-ano na pinagkakitaan ng kanyang mga cronies at ng kanyang mga pamilya, itinuturo natin si Ferdinand Marcos Sr. Ang hindi natin alam sapagat natatakpan itong hinlalaki, yung tatlong daliri, yun. Sa atin pala nakaturo yung tatlo Tayo pala ang may kasalanan
Tayo pala ang may kasalanan kung bakit nagtampisaw sa politika itong mga pamilya na ito eh. Si Juan de la Cruz ang may kasalanan. Marami nang nabago, hindi lamang sa larangan ng politika, mga kababayan, na isinisisi natin sa mga politiko, pero kung ang titingnan natin maigi, tayo pala ang dapat sisihin. Alam ba ninyo na sa Pilipinas, ayon sa mga dalubhasa, majority ng mga Pilipino ay nabibilang sa mga aliens. Dayuhan sa bansa, majority ng mga Pilipino. Paano natin makakilala itong mga aliens na ito, mga kababayan? Ako'y nangangamba na pinaninindigan ako ng balahibo Baka itong nakasalubong ko sa kalsada riyan hindi pala Pilipino, ito pala alien So, paano natin makikilala? Well, ganito ang paraan na sinabi nitong mga analysts natin. Unang-una, balikan natin yung mga nakaugalian natin. Alam mo nung pinag-aaralan ko itong issue na ito naalala ko nung ako'y lumalaki. Nung ako mga natutunan ko ng maalala, nung ako'y mga 6 years old, 7 years old, malinaw na sa aking kaisipan hanggang ngayon ang mga ilang bahagi ng aking buhay. Naalala ko nung araw na yung mga magulang natin ay sila pala ang Diyos natin. Hindi Diyos na sinasamba natin kagaya ng pagsamba natin sa Puong May Kapal. Naalala ko tuloy doon sa Brazil Rio de Janeiro Pero Diyos na iginagalang natin na ang pagdisrespeto sa kanila ay pagdisrespeto sa ating pananampalataya. Na ang bawat kataga ng ating mama, ng ating papa, nung araw yan, nung araw, o hindi ngayon, nung araw yan, na ang kanilang mga kataga ay batas nating sinusunod. Di ba? Naalala ko pa nung araw, nung maliit pa kami Sabi ng nanay ko, tatay ko, alam niya na yung kasabihan na yan Ang pamilyang nananalangin na isa. The family that prays together stays together. Naalala ko na yan Kaya sabi ng nanay ko nung araw, siya ang ilaw namin Sabi ng papa ninyo, pag 6:00, sa bahay na kayo. Kasi kakain tayo ng 7:00. Hindi tayo pwedeng kumain ng kanya-kanya. Ang nakaugalian na ng papa ninyo, kumain tayo ng mag-isa, ng nagkakaisa. Isa. Anong tawag niyan? As one. Kasi bago ka humawak ng kutsara at saka tinidor, mananalangin ka muna. Bless us, O Lord, and this thy gift, which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Yun ang nakagisnan ko nung ako'y lumalaki. Di ba? Kayo rin you can relate to that. Ganyan din ang pinanggalingan natin lahat. Mga pare-pareho na tayong matatanda Di ba? Nung araw ang salita ni nanay, salita ni tatay, batas. Hindi natin pwedeng i-disrespeto yan hindi ba? Naalala pa ninyo? Lalo kayong mga lumaki sa tatay, nanay. Ako nung araw, papunta ng bukid ang aking tatay, kasama ako, maliit pa. 6 years old, 7 years old. Mapapagod akong maglakad. Hindi natin kayang lumakad ng pakyat ng bundok. Kaya nakasakay ako sa balikat ng aking tatay. Ganyan. Nakikita kong nagsasaka. Nakikita kong nagbubungkal ng lupa.
Ganyan tayo nung araw, di ba? Ang kanilang mga pagturo sa atin directly and indirectly. Nung araw, ang kaakibat ng bawat salita ay po, oho, salamat po, thank you. Yun ang mga kaakibat ng bawat salita natin nung araw. Well, hanggang ngayon, nakasama pa rin natin yung mga salita, opo, salamat po, kuya, ate, naragdagan nga eh. Pero nung araw, yan ay halos kaakibat yan ng lahat ng mga kataga na binibitawan natin. Please, pwede po ba? Salamat po, thank you. Yun ay kaakibat ng bokabularyo natin nung araw. In fact, ako'y nasa broadcast 1964, nakagisnan ko na hindi ka pwedeng bumanggit sa broadcast ng anumang mga kataga na tunog mura. Ha? Ngayon, pwede ko nang sabihin, tarantado kasi. Nung araw, hindi pwede yan eh. Ni hindi ka pwedeng bumanggit ng anumang may bagay na may kaugnayan sa pagniniig o kaya sex. Hindi pwede. Mga no-no yan sa broadcast nung araw. At nung araw, kapag Holy Week, Friday, sign off na. Pagkatapos ng 7 palabras, 3:00 ng hapon, sign off na. Ladies and gentlemen. Tapos na ang broadcast. Hindi ko na maalala yung disclaimer natin nung araw eh. Tapos na, 3:00. Ang sign-on namin uli niyan ay linggo na ng madaling araw. Ganyaan ang pagrespeto natin sa ating mga pananampalataya nung araw. Nung araw, tayo maglalaro. Nanay, tatay, laro ako sa labas. Sige anak, huwag kang lalayo, dyan lang sa harapan. Huwag makikipag-away. Huwag makikipaggulo. Laro lamang. Kaya natatandaan ninyo yung mga tumbang preso, yung mga hide and seek. Alala ninyo nung araw? Mga hide and seek, tumbang preso, yung step yes, step no. Tama ba yun? Yung sipa, di ba? Yung mga ganyan. Yun ay mga laro ng mga tunay na tao nung araw. Ngayon, mga plastic na, pati tao, plastic na eh. Nung araw, walang plastic eh. Uminom ka ng botelya ng Coca-Cola, naka-botelya yan, glass. Itatago mo pa yung bote ng Coca-Cola sapagkat pwede mong ibalik sa tindahan, may rebate kang 5 sentimo. Di ba? Ngayon puro plastic na, kaya mahirap nang makita sino ang tunay, sino ang hindi. Ito yung mga bagay po na nakagisna natin mga kababayan. Mga bagay na nakagisna ng isang tunay na tao. Ngayon, marami ng mga aliens. Marami na ngayon ang mga dayuhan na hindi natin kabagang sa nakaugalian na natin na manners, good conduct. Kaya dahilan sa kawalan nito, beware mga kababayan, danger. Marami na tayong mga aliens sa ating kapaligiran. Sino-sino itong mga aliens na ito? Nakita naman ninyo, ang ombudsman. Anong sabi ng ombudsman? 33 mga tao rito ang sinuspende ng ombudsman. Sabagat ang mga tao na ito ay hindi na mga tao. Ang mga ito ay mga dayuhan na sa asal, sa ugali, sa pagkilos sa trato sa kanyang kapwa. Ito ang mga aliens natin sa ating kapaligiran. Sila ang mga balasubas. Sila ang mga nagsasamantala sa kanilang kapwa. Mantakay mo, 42
billion pesos ang kinurakot nitong mga tao na ito sa ilalim ng Farmally. Sa kaban ng bayan, 72% ng mga Pilipino ang naapektuhan nito sapagkat sila ang mga tao na naghihikahos. Nabibilang sa mga naghihirap na mga Pilipino. And to compound the sins of these people, ginawa nila ito sa kalagitnaan pa ng pandemya na kung saan dapang-dapa ang mga Pilipino sa kahirapan. Ang mga demonyo sa utak nitong mga ito ang pumairal sa kanilang pagkatao. 42 billion na halaga ng Philippine money na supposed to be ay nakapagpaunlad, nakapagpagana ng buhay ng mga naghihikahos na mga Pilipino sa gitna ng pandemya. Michael Yang, economic advisor ni Rodrigo Duterte, Twinkle Dargani, presidente ng Farmally, ang kanyang kapatid Mohit Dargani, secretary ng Farmally, at maraming iba pa. Mga dayuhan sa Pilipinas na nangurakot ng pera ng taong bayan na dapat sana'y nakapagpaayos, nakapagpaluwag sa hirap ng mga Pilipino sa panahon ng kalagitnaan at paninimula ng pandemya. Sila ay mga dayuhan, mga kababayan. Hindi yan mga Pilipino, hindi yan mga tunay na mga dugong Pilipino at walang pagmamahal yan sa Pilipinas, kundi ang kumita. Gamitin ang Pilipinas upang magkamal ng limpak-limpak na salapi. Tingnan ninyo, mga naka-Lamborghini. Mamahaling mga kotse. Pwedeng umupa ng eroplano upang takasan ang batas ng Pilipinas. Tingnan ninyo itong report na ito. 33 government officials from the Department of Budget and Management, the Department of Health, and the Office of the Ombudsman were placed under 6-month preventive suspension over the purchase of COVID-19 test kits from Farmally Pharmaceutical Corporation in 2020. In the order dated March 20, 2023 and signed by Ombudsman Samuel Martires, the Office of the Ombudsman found compelling reasons to put the respondents under preventive suspension pending investigation of the case. Among those who were put on preventive suspension were former Procurement Service, Department of Budget and Management Undersecretary Lloyd Christopher Lau, and former PSDBM Procurement Group Director and now overall Deputy Ombudsman Warren Rex Leong. Other PSDBM officials at the time of the Farmally transactions who were also suspended include Christine Marie Suntay, Fatima Amsra Peñaflor, Joshua Laure, Irvin J. Alparque, and others. DOH officials who were also suspended include then Assistant Secretary Nestor Santiago Jr., as well as then officials of the Research Institute for Tropical Medicine. The Ombudsman said in the order that the respondents' continued stay in office may prejudice the case filed against them. Copies of the order were sent to DBM Secretary Amina Pangandaman, DOH Officer in Charge Maria Rosario Berjere, and Acting Chief Administrative Officer of the Office of the Ombudsman Human Resource and Management Division, Lotis Aguirre, for their immediate implementation. The Ombudsman said the overwhelming documentary proof shows that the respondents' evidence of guilt is strong. The respondents are facing charges of grave misconduct, gross neglect of duty, serious dishonesty, and conduct prejudicial to the best interest of the service. Among the transactions mentioned in the order of the Ombudsman are 3 purchase orders for RT-PCR kits from April to June 2020 worth 2.8 billion pesos, 600 million, and 688 million pesos. Nakita na ninyo? Ito yung mga dayuhan nito, ha? Sa legal na terminolohiya at sa political terminology, illegal ang mga ito dyan sa Pilipinas. Mga alien ito sa Pilipinas na nangurakot ng kaban ng bayan ng mga Pilipino sa kalagitnaan pa mismo ng pandemya.
Kaya thank you very much kay Dick Gordon. Maraming salamat. Kung hindi sa kanilang Blue Ribbon Committee, palagay ko namamayagpag at tuloy ang pagpapayaman at pangungurakot ng mga tao na ito. Salamat din at nawala na si Rodrigo Duterte. Kaya lamang, ang ating vigilance kailangan tuloy-tuloy mga kababayan. Bakit? Sabagat marami, sabi ko na nga, mayoriya ng mga Pilipino ngayon, ayon sa mga analysts, mayoriya ng mga Pilipino ngayon ay alien, dayuhan na sa kanyang sariling bansa. Ito'y dahilan sa nagpapagamit sila sa mga politiko, sa mga dynasties na ginamit na ang politika bilang isang hanabuhay. Tingnan niyo itong kaso ni Arnolfo Arnie Teves Jr. Kung titingnan niyo yung maigi, Pilipinong-Pilipino ang itsura, di ba? Pilipino Simula sa kanyang ulo, bagamat wala ng buhok. Tingnan niyo yung mukha, parang Pilipinong-Pilipino Yung kanyang balat, balat Pilipino. Yung kanyang taas, taas Pilipino. Pilipinong-Pilipino Pero dahilan sa political dynasty, ito ay naging dayuhan sa ating sariling bansa. Matakay mo ang mga records nito Sabi ko na nga sa inyo, noong araw tayo ang batas ng nanay, batas ng tatay, ay hindi natin pwedeng baliin. Meron tayong hindi natin tinatawag na curfew ito. Pero pag sinabi ng nanay, tatay natin, naglalaro ka sa labas, pagkagat ng dilim, pasok ka na. Maghugas ka na ng paa, maligo ka na, magpapalit ka ng damit. At mamaya kakain tayo ng sabay-sabay. Pagkakain natin ng sabay-sabay, ikaw ay naka-assign na maghugas ng mga pinggan. Kaya hugasan mo ang pinggan na ito. 5 kayong magkakapatid, ikaw ay Pang-Lunes. Si ate mo ay Martes. Si kuya mo ay Miyerkules. Ikaw ay kasama ko sa pamamalengke sa Sabado. Mga batas ng ating mga magulang na hindi natin sinasabi na ito ay abuse, parental abuse. Wala tayong kataganyan nung araw. Yaan ay disiplina sa atin nung araw upang magamit natin kung tayo ay mga magulang na rin na kagaya nila. Kagaya halimbawa, itong mga pagpalo sa aming magkakapatid. Sa aming mga magkakapatid, ang pilyo kong kapatid si Kuya Edgel. Hi, Kuya! Hi, Kuya Edgel! Nanonood siya sa akin lagi. Silent audience ko ang aking kapatid diyan sa San Jose. Sa aming mga magkakapatid, 11 kami Ang lumaki sa amin, 10. Yung aking sinundan, si Ate Lerma, maliit pa, naglalakad-lakad pa lang nang ito'y bawian ng buhay. 10 kaming lumaki. At tumanda, nakagaya kong matanda na. Sa aming mga magkakapatid, si Kuya Edgel ang pilyo. Pilyo ito pero meron siyang kusang palo. Talagang masipag itong kapatid ko na ito Hanggang ngayon, matanda na rin Pero siya, sa aming magkakapatid, siya ang napalo ng aking ama. Kasi yung aking tatay noon, may lagi yan na lektura pag kumakain kami. Ano ang dapat, ano ang hindi dapat. Ano ang pulisiya, ano ang mga dapat ninyong hindi pwedeng gawin. Ganon sa aming magkakapatid, si Kuya Edgel, kuha ka ng sanga ng bayabas. Ganyan ang tatay ko Okay, Kuya Edgel ko lang yan nakita. Kuha siya ng sanga ng bayabas. Kailangan yung sanga ng bayabas, yung straight. Lilinisin mo ng gusto yun. Ikaw ang maglilinis, Kuya Edgel. Pagkatapos bigay kay Papa. Sabi ni Papa, gano'n na yan. Pag maganda ang tunog ng pamalo, okay yun. Dapa! Dapa, Kuya Edgel. Lilikturahan muna ng mga 30 minuto yan. At saka papaluin, isa! Hindi naman siyempre malakas. Lektura uli. Another 30 minutes na lecture yan. Ikalawang palo.
Lecture ulit, tatlo. Psh! Ay, siya, tayo ka na. Doon sa kwarto. Ganyan. Pero awa ng Diyos, lumaki naman kaming maayos. Sa buong pamilya ko, maayos naman kaming lumaki, tumanda. Ang iba'y patay na. Pero yung aming yung mga apu-apu nila, yung mga pamangkin ko, lumaki ring maayos. Wala tayo ng Arnolfo Arnie Teves Jr. Wala tayong ganyan. Di ko sinasabing mali ang pagkakapalaki rito. Maaring siya'y naging suwail. Lumaya siya sa mga alituntunin ng mga makalumang mga magulang ng bansa. Kaya anong nangyari? Nasangkot siya sa mga kaso ng pagpatay noong 2019. Suspect sa killing ng Negros Oriental longtime Governor Ruel Dagamo. And then, dating drug user. Siya mismo ang may sabi nito sa kanyang pahayag noong 2016 nang tumatakbo siya bilang congressman. Kanyang ibinunyag na siya ay dating long-time drug user. Arnie Teves Jr. Junior pa man din, ha? At sabi nga ng dating kolumnista ng Philippine Star na tinanggal bilang kolumnista ng Philippine Star dahilan daw sa influensya ng Malacanang. Sabi niya ito, ni Ramon Tulfo. Sabi niya, dating drug lord din. Etong si Arnolfo Arnie Teves Jr. Noong 2020 ay nasangkot din ito sa paghamon ng suntukan, barilan kay Luis El Rey Villafuerte ng Camarines Sur. And then natatandaan ninyo kailan yan? I think 2020 rin eh. Noong maghamunan sila, sino ang bakla sa atin dalawa? Ang hinahamon niya, yung anak ni Digong. Anong pangalan ng anak? Paulo Duterte. Hinamon niya ito eh. Naalanta dito sa peryodo ko, sinong bakla sa atin dalawa? Etong mga kababayan, kung lumaki kang maayos, wala nang ganyang mga records, di ba? Kaya lamang yaan ang sumira sa politika sa bansa natin. Unfortunately, 80% ng mga congressmen natin sa bansa ay mga aliens na mga Pilipino. Sila'y mga dayuhan sa bansa. Nabibilang sa mga dynasties na mga pamilya sa politika sa bansa na kaya naging politiko ang adikain hindi para sa tao, not for the people, not of the people, not by the people, but for the pocket of the pocket and my pocket. Political dynasties diyan sa bansa. Ano itong mga records na nilabas dito ng mga research agencies? Sabi nila, documented, dominated by clans and political bosses and patronage is the characterized image of lawmakers that make decisions based on incentives. Pantakan mo yan. Ang mga desisyon ng mga politiko daw diyan sa bansa, congressmen, 80% of them belonging to dynasties. Ang mga desisyon ng mga ito sa anumang mga batas na kanilang binabalangkas base sa insentiva, pera, kita, datong na kanilang inaasahan sa batas na yan. Well, isang example dyan, itong si Padilla. Sabi niya, pag hindi na isulong ang pagbabago sa ligang batas, magre-resign siya. At ang gusto niya ay sila mismo ang kakatawan sa Constitutional Convention. Silang mga congressmen, walang iba. Walang taong bayan kundi congressmen ang bubuo ng saligang batas convention. Patakay mo yan. Mga dayuhan ito, hindi ito mga Pilipino eh.
mga dayuhan na sumisira hindi lamang sa politika ng bansa, kundi sa pangalan, imahen ng Pilipinas. Sabi rito, ito yung mga survey ito mga resulta ito ng mga pananaliksik ng international bangko, ng International Bank, ng ano pang mga research nito. Ayon sa kanila, personalities are more important than parties in Philippine politics. That's why the Philippines elected movie stars and other celebrities. Antakay mo yan? Yun. Yan ang larawan ng politika sa bansa. Prominent families play disproportionate role in Philippine politics. Nakita ninyo? Wala na kasi Wala na kasi ang siguro dahilan na rin sa kahirapan sa bansa. Yung mga magulang natin nakakaligtaan na yung kanilang mga role bilang mga magulang, bilang mga tagahubog ng mga bata na lumalaki. Well, kung titingnan ninyo, punta kayo sa Tondo, for example, slum area. Tingnan ninyo roon. Hindi natin masisisi si nanay, si tatay, na nanggigitata yung anak na naglalaro sa kalsada na walang saplot sa katawan. Sabagat si nanay, si tatay ay naghahanap buhay. Namumulot ng mga lata, namumulot ng mga bote, namumulot ng mga karton si tatay. Si nanay naman namamalimos. Kaya anong panahon ang pwede nilang iukol sa pagpapalaki ng kanilang mga anak? Kaya lumalaki yung mga anak. Siguro maging nanay-tatay lumaki bilang alien, bilang dayuhan na rin sa bansa. Gawa ng kahirapan. Bakit mahirap? Sapagat cycle yan, political cycle sa Pilipinas. Ang mga politiko, ayaw nilang matuto ang mga bata. Ayaw nilang mapag-aral itong mga bata na ito. Sapagat kung matututunan nila ang mabuti sa masama, hindi sila mahahalal sa kanilang mga pwesto. Walang dynasty na mamamayagpag. Kaya gusto ng mga ito na patuloy na busabos ang mga pamilya upang sila'y mamayagpag sa larangan ng politika. Dito sa Amerika, naglunsad ng isang parental survey. Kailan ito ginawa? Naglunsad ng parental survey ang Pew Research Center. Ito lamang na nakalipas na buwan. Ano ang parenting style dito sa Amerika? Sabi dito sa ngayon, ang mga goal ng mga magulang, 88% para sa kanilang mga anak ang financial independence. Paano makukuha ang financial independence? Sabi ng mga magulang, 88%, meaning to say, sa 10 o sa 100, 88 rito ay nagsasabi na kailangan magkaroon ng maayos na karir, hanap buhay, at trabaho ang kanilang mga anak. Paano nila matutupad ang pangarap na ito sa kanilang mga anak? 41% nagsabi na gusto nila na makapag-aral hanggang matapos sa kolehiyo ang kanilang mga anak bago sila mag-asawa, bago sila magkaroon ng anak. So it is a college degree, 41%, 88% trabaho pagkatapos ng pag-aaral, at 88% financial independence pagkatapos na makakuha ng trabaho, magretiro na kagaya natin, retired. Yun ang mga pangarap ng mga magulang dito sa Amerika. Galing sa Pew Research Center survey ng nakalipas na buwan. Hindi malayo po ito sa atin sa Pilipinas. Noong mga araw, hanggang ngayon, kalahati pa rin ng mga magulang ng mga Pilipino gustong ganyan.
72% though na mga naghihirap ang una sa kanila makakain ng 3 beses maghapon. 72%. Kabilang ang mga magsasaka, kabilang ang mga mangingisda. 72% ng mga Pilipino. Bakit? Kontrolado ng politika. In fact, ang politika sa Pilipinas, ayon pa rin ito sa pananaliksik. Bagaman sinasabi natin na democratic system ang gobyerno sa Pilipinas, the reality is, ang katotohanang masaklap dito ay masahol pa ang Pilipinas sa pamamalakad ng politika kung ikukumpara sa Chinese Communist Government of China. Bakit? Sabagat at least sa China, alam nila na wala silang kapangyarihan doon ang tao. Ang tao roon ay bahagi lamang ng partido. It is only a part of a political party. They are not human beings. Kaya doon ang may kontrol ang gobyerno. At least alam ng tao na ganyan ang kanilang kalalagayan. Sa Pilipinas, iba. Pinaniniwala tayo riyan ng mga politiko na tayo ay malaya. But in reality, para tayong puppet na tangan-tangan ng mga politiko ang lubid na nagpapagalaw sa atin. Sad reality. Beware. Danger zone. Fact. Aliens are among us. The analysts break down the ways to detect them, their manner of speaking, and their body language. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Ganyan tayo, Maring Mirna. Wala tayong magagawa. Heart, soul, and mind. There is no formula for perfect children, sabi ni Mirna Guillermo. But by impressing our kids with God, you give them a firm foundation and start them down a path to life in the way God intended it to be. Magaling, Maring Mir. Naluluha ako rito sa sinabi mo eh. Oh, magaling. Exactly correct eh. Totoo yan eh. Ngayon wala na tayong takot kasi sa Diyos eh. I mean, hindi tayo. But at least marami riyan wala na. Tingnan ninyo ang nangyari sa Brazil. Brazil. Noong nakalipas na buwan, Pebrero. Ang kanilang theme ng kanilang Brazilian Festival, demonyo. Yun ang theme nila. Kaya makita naman ninyo, mga higanting mga replika ng mga ni Satanas, ni Lucifer, yung anong tawag niyan, yung iba't ibang mga imahin pa, yung pulang yung cow, representing the devil at saka maraming iba pa. Ano nangyari? Anong nangyari? Pagkatapos ng naturang selebrasyon, dinilubyo ang Brazil. Tumama ang napakalaking kidlat sa tuktok ng Redeemer. Ito ay the most famous statue ni Jesus Christ sa ituktok ng bundok ng Rio de Janeiro. Tinamaan ng malakas na kidlat. And then following that, binaha. Halos 50 ang patay ng mabaha ang Brazil. Puso ko, sa bayan ko. Kaya magaling itong sabi ni Mire. Thank you, Mira. Amen, amen. Sabi ni paring Jundity Valencia, I have seen Brazil event. Vengeance is mine, says the Lord. Sabi ni paring Jundity Valencia. Tayo muna. Meron pa. Joycelyn Sanchez Aapa. Long time no see tayo, Marikoy. Ito ang aming sosyal dito sa New York.
Joycelyn Sanchez Alegarbes. Welcome back. Thank you very much. Maraming salamat. Thanks for the audience. I appreciate that much. Jocelyn Sanchez Alegarbes. Thank you. Maria Sheila, ang aking pamangkin. Diyan sa Naga City, Tio Fiorel. I'm watching here sa Bicol. Sabi ni Maria Sheila, Salvo, siya ang aming pamangkin na maganda. Masipag na realtor. Kung nais ninyong mag-invest ng bahay, kaya mga properties diyan sa Bicol region, kausapin lang ninyo, tawagan ninyo, email ninyo, i-message ninyo si Maria Sheila Salvo dito sa Facebook. Yan ang masipag nating realtor nagmana sa akin. Diyan sa Naga City. Junjun Ming Akabayo. There you are. I got it, pare ko. Tapos ang mahahanap na, ano ito? Tapos ang mahahanap na asawa, batugan, aasa sa asawang babae na pinaghirapang paaralin ng magulang. Tapos ay aasawahin lamang ng walang trabaho, tamad, at maraming bisyo. Mambubugbog pa, tarantado. Nagalit ang pare ko, Junjun Ming Akabayo. Masakit daw sa kanyang kalooban eh. Yung anak na kanyang minahal, inaruga, pinalaki, binihisan, inalagaan, nikagat ng lamok ay ayaw niyang dapuan ng kanyang anak, pinapaypayan hanggang sa pagtulog, pinakakain ng maayos, pinag-aral, nakatapos, naging edukada, naging titulada, nakapag-asawa ng lasinggero. Walang trabaho. Umaasa sa sweldo ng anak. Diyan ang gagalaiti ang pare ko. Junjun Ming B. Akabayo. Nadali pare ko. Deadly tornadoes slams Mississippi. 23 at least dead. Dozens injured, sabi ni paring Junditi Valencia. Pinpoint, well said, Fiorel. Sabi ni Rodi Santos. Okay, pare ko. Alam mo ina-analyze lang natin itong mga balita. And then ang ating adikain dito, may bahagi sa inyo. Ano ang aking nasa kaisipan? Tugma ba ito sa inyong kaisipan? Kung hindi, baka meron din kayong nais na mairagdag o kaya mabago sa aking mga sinabi. Si Digongyo, si Bantag, si Teves, mukhang isa lamang ang likaw ng utak. Sabi ni pareng Junjun Ming Akabayo. Alam mo, inaayos ko pare ko pagbigkas Baka madulas na naman ako at magalit ka na naman Si PBBM lang ang hindi umaamin na siya ay cocaine user. Sabi ni Sok Efren D. Merano. Well, bagay. Nagsasabi ka ng totoo. I was raised with disciplinarian parents. I have no regrets. And I do the same to my children. Sabi ni Maricong Mirna Guillermo. Nakikita naman Marico alam mo hindi kita binubuhatan ng bangko, Hindi kita binubuhatan ng bangko, Maring Mirna. A very happy Saturday AM Fiorel and evening to all. Sabi ni Mirna Guillermo. Hindi ko binubuhat itong bangko ni Mirna, Pero yung mga anak natin, yung mga anak-anak, salaminan ito ng kung papaano kayo pinalaki ng inyong mga magulang. Ganyan Hindi mo pwedeng ihiwalay ang mga magulang sa hinaharap ng anak Liban na lamang kung may salaula na anak na sa kabila ng matayog mong pangarap sa kanila, sa kabila ng mga pagsusumikap mo, ni dapo ng langaw ayaw mong madapo sa kanyang balat. At sa kabila nitong ganitong uri ng pagmamahal ay naging
suwail ka rin, hindi na kasalanan ng nanay. But majority ng mga pinalaking maigi, kagaya kay Mirna, hindi ko nga binubuhat ang kanyang bangko, ano ha? Pero tiningnan ko yung kanyang mga litrato, yung kanyang mga posts. Paano ka makalapit doon sa bahay ni Donald Trump kung hindi ka lumaki ng maayos? Di ba? O nasa Mar-a-Lago ang ating kumare. Punta ka rito sa Illinois, meron pa siyang apartment dyan. Saan ka makakita ng ganyan? At sa edad niya ngayon, nagkumakayod pa rin. Di ba, Maring Mir? Ganyan ang magandang pagpapalaki. Kaya, sana hindi lamang yung mga old generation makarinig nitong ating programa ngayon, kundi maging yung kasalukuyang henerasyon. Sana ay mapakinggan nila yung broadcast natin nang sa ganon mapaglimi-limi nila. Tama ba talaga o mali? May pagkukulang ba o may sobra? Ako ba'y may gabay na maayos na tinanggap buhat sa aking mga nanay at sa aking mga tatay? Randy kaisip, Sir, ayos na rin ang ginawa ng ombudsman doon sa 33, kaso wala yung master. Wala yung master na nag-utos sa kanila. Bakit kaya po? Yun. In fact, pare ko, paring Randy, hindi lang ikaw ang nagtatanong yan. Sandamakmak na mga kaibigan natin nagtatanong ng ganyan. No less than Dick Gordon, no less than Richard Dick Gordon, former senator, ang nagtatanong, bakit wala si Rodrigo Duterte? Gawa ito ng mga senador na hanggang ngayon nasa pwesto pa rin na mga alalay ng dating presidente. Yun ang masaklap riyan. Diba? Maring Jojo Conol. Si Jojo, alam na alam ito yung mga ganyang pangyayari. Diba? Maring Jojo Conol. Si Jojo, siya ang isa sa mga masisipag na mga go-for ni Mayor Steve Fulop dito sa amin. Jojo Conol. Hi, Joe. Thank you very much. Thanks for the company. Hindi rin ito malayo sa mga issue ng politika sa bansa diyan sa Pilipinas. Laging nakaalala din itong kaibigan nating Jojo Conol. Rodi Santos, good morning pare ko ha. Good morning na rin And then, teka sandali. Meron pa si Randy. Nawala na ang lahat ng dating kaugalian natin. Pamuhat na ng mapalitan si late President Noynoy Aquino. Napalitan na rin ni nagsimula na ang mga alien sa ating bansa. Ang paghahasik ng lagim. Sabi ni Randy Kaisi Parikoy, thank you. Maraming salamat, Maraming salamat. May nakaligtan pa ba ako sa itaas? Parikoy, si paring Rene SF. Akala ko nabasa ko na paring Rene SF. Sabi niya, good morning Parikoy. Kararating pa lamang at bumili ng Mexican menudo at saka donuts. Aking pare ko, masipag, sabi ni Mrs. kasi, Rene, bili ka nga ng menudo at saka donuts. Pagbalik mo, may halik. Takbo naman ang pare ko, Rene SF Parekoy. Soke friend di Marano. Good morning Parekoy, sabi niya. Meron pa ba akong na-miss? Mga larong lupa noon, wala na ngayon. Puro gadgets na lamang kasi ang mga bata. Tablet, cellphone, laptop, PS4, etc. Sabi ni parang Jundi T. Valencia. Wala na yung good manners and right conduct. Parang madalang na rin sa mga kabataan ngayon. Sabi ni parang Jundi, kain tayo ng sabay-sabay.
Yun ang kinalakihan ko, pare ko eh. Yun ang kinalakihan ko, sabi ng tatay ko nung araw eh. Lahat na ba nandito? Yung inabutan ko mga binata't dalaga pa, yung huling apat eh. Dito na ba si Chel? Dito na ba si Vinia? Si Jesse, ala pa. Si Puroy. Si Nono pala. Nono ang tawag sa akin ng araw eh. Si Nono. Diba, Tessie? Teresita Sampaga, good evening na lamang, sabi niya. Sa Cursilio Movement, nagkursilyo ka rin pare ko, ya? Sa Cursilio Movement, parang kompro ang mga banal mo ngayon. Ano ito? Parang kompro ang mga banal mo ngayon. Fiorel, sabi ni parang Jundity Valencia. Pare-pareha silang mga drug lords kasi. Sabi ni Andre Yanga. Yan yung mga binanggit natin mga pangalan kanina. Jerry Merandalte, good morning pare ko eh. Kung nasa Pinas ka, good evening. Nasa Pinas. Jerry Morandarte, Diyos maray na banggi. Watching po digdi sa San Ramon sa Iriga City. Ang kaibigan nating Jerry Morandarte. Good morning na lamang. I'm here sa Maryland, sabi ni Andre Yanga. And Joycelyn Sanchez Alegarbes, sabi niya good morning na lamang. Thank you sa lahat ng mga kaagapay natin. Ang oras nga pala natin ay, eksakto pa man din, Sandali lamang. Buti pa, mag-station ID muna tayo bago natin buksan ang huling bahagi. Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on w.fgs. Thank you very much. Maraming salamat, Teresita Sampaga. By the way, ayon dito sa mga natatanggap nating ulat, akala ko ay gumaganda na ang kalagayan ng kalusugan natin sa bansa. Pagkatapos naman nalantarian ang Wuhan coronavirus na pinadala ni Xi Jinping. At inalalaya naman ni pareng Rodrigo Duterte. Ngayon, ang report na natatanggap natin, ang problema ngayon dyan sa Pilipinas, may kaugnayan pa rin sa kalusugan, medical care ng ating mga mamamayan. 50% ng populasyon natin sa bansa ay hindi nakaabot sa mga pasilidad ng ating mga primary care dyan sa bansa. 50% ng mga kababayan natin dyan ay hindi na aabutan ng lunas ng kalusugan na kailangan nila sa mga immediate na mga pagkakataon. Gladys Tuwabe, UNTV. Before the COVID-19 pandemic, healthcare workers in the country had already experienced some gaps in the healthcare system. Among these are health facilities, low salaries, and long working hours. Isang napakalaking hamon ang idinulot nito sa ating healthcare system. Bago pa man nagkaroon ng pandemya, matagal na problema ang kakulangan ng maayos na mga pasilidad sa ating mga pampublikong ospital. To better improve the healthcare system in the Philippines, especially in responding to the effects of the COVID-19, the Department of Health says the government has made the needed adjustments. The country has adjusted so much because of the different effects of this pandemic to our healthcare system. Nung nag-umpisa po tayo, nakita natin yung mga kakulangan at mga gaps natin sa healthcare system. There are already more than 300 RT-PCR laboratories in the country to check samples and detect virus. Also, there are more quarantine and isolation facilities available in various areas.
However, after 3 years since COVID-19 started, understaffing and low salaries have remained to be an issue for healthcare workers. Yung kakulangan na malalang understaffing hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin. Kaya yung ating mga nurses ngayon, mga health workers, ay talagang hindi pa rin sila bumabalik sa dati nilang 8 hours duty. These gaps are among the main reasons why more Filipino nurses and doctors opt to work abroad. Kaya nagagalit tayo dahil parang walang pagpapahalaga ang ating gobyerno sa usapin ng kagalingan at karapatan ng mga health workers. In fact, hanggang sa kasalukuyan, kahit sa panahon ng pandemya, meron tayong mga tinatawag na mga benepisyo na hindi pa rin natatapos ibigay. Robert Mendoza of the Alliance of National Healthcare Workers hopes that the government would give attention to the interests and needs of healthcare workers in the country. Gladys Tuabi, UNTV News and Rescue. We serve the people, we give glory to God. Thank you very much, Gladys. And lambing mo naman, Gladys Tuabe ng UNTV. Ay, Gladys, thank you. Maraming salamat sa alalay sa atin. Kanina nabanggit ko, Kick Mendoza, pare ko'y, thank you. It's a pleasure na makita ko yung pangalan mo, pare ko'y. Diyos maray na aga sa Saindugabus dyan. Sabi ni kumpadreng Kick Mendoza, nagdadalan ako digdi sa imo sa naga. Ang ibig niyan sabihin, nanonood siya ngayon sa atin. Diyan siya sa Naga ngayon, alas 12:05 ng hating gabi sa Naga City. Diyos mabalos, Manoy. Diyos mabalos na maray. Diyos mabalos kay Kick Mendoza. Sakaan sa iyang bilog na pamilya. Pag ako napauli dyan sa Pilipinas, at sigurado naman na ako mapapadyan sa Naga, magkape-kape kita. Doon dyan sa Crown, yung Crown Hotel sa taas. Yan, magkape-kape kita riyan. Parang Kick Mendoza, thank you. Nabanggit ko kanina itong oil spill at saka yung EDCA ng Amerika. Nakaligtaan kong banggitin, ito'y wala kasi ito sa mga periodiko natin sa Pilipinas I don't know kung bakit. Etong mga alalay ng Amerika na ipinagkakaloob dyan sa atin sa bansa, kaya ako na ang nagkukusang palo na maihanta dito sa mga kababayan natin. In fairness, not because I am here in the United States, not because I am staying here in the US, but because this is also for the right dissemination of information. Diyan sa Pinas, dapat malaman din natin na hindi lamang EDCA ang inaasikaso ng Amerika riyan sa Pinas, kundi maraming bagay. In fact, katuwang ng Pilipinas ang Amerika silently sa halos lahat ng mga kalamidad. Hindi lamang halos lahat, kundi sa lahat ng kalamidad diyan sa Pilipinas, ang katuwang ng Pilipinas po, Amerika. Idinadaan lamang ito sa United Nations sa pamamagitan ng USAID. Yan ang United States Agency for International Development through the United Nations, pero yan po ay 100% na galing dito sa Amerika. Ano ang initinutulong ngayon sa kasalukuyan diyan sa Pilipinas? Kaugnay ng oil spill. May mga kinatawan ng Amerika, kasama ang USAID Philippine Mission, pinangungunahan ni Washburn, ang mga ito ay nagkaloob ng mga personal protective equipment, mga hygiene kits, mga spill cleaning supplies kay Governor Humerlito Dolor. Personal na ipinagkaloob doon itong mga kagamitan na ito. Also, personal na nandoon sa Calapan City, Oriental Mindoro, noong Huwebes at saka Biyernes. Itong buong kinatawan ng Amerika, USA, dyan sa Mindoro. Hindi lamang sa pamimigay, pamumudmud ng mga pangangailangan doon, kundi marami pang mga ayuda, especially
yung mga direct na makatutulong sa paglilimas ng mga kumalat na mga langis sa karagatan diyan sa Pilipinas. May mga eksperto rin na galing sa US Coast Guard at US National Oceanographic and Atmospheric Administration na ngayon na andyan din sa Oriental Mindoro. Simula pa sila noong Marso 21. Ito po ay pinangangalandakan natin ito, very proudly said, na ang Amerika ay kaalalay ng Pilipinas every time, walang puknat. Karamihan dito unannounced, unpublished, walang propaganda. Kaya yung mga miyembro riyan, US Coast Guard, US National Oceanographic and Atmospheric Administration Group na andyan ngayon sa Mindoro. Also, pinagkaloob ng Amerika hanggang sa kasalukuyang ginagamit ng Pilipinas ang satellite imagery. Ang Amerika ang nagkakaloob po sa Pilipinas ng mga satellite imagery ng patuloy na paglaganap, kasama na rito ang modeling ng mga inaasahan na pagdaloy sa kung saang direksyon ng mga langis na ito galing sa oil spill ng barkong lumubog riyan. Ang Pilipinas, kaagapay ng University of the Philippines Marine Science Institute at ng team from the US Coast Guard ang patuloy na gumagawa ng mga physical na mga bagay upang maapula ng mas mabilis ang patuloy na paglaganap ng langis gawa ng oil spill diyan sa Mindoro. Sa iba pang mga karagdagang balita, Camille Samonte pala. Camille Samonte ng Television Channel 5. Mas kalmado na ang dagat nang magsagawa ng offshore cleanup operations ang Philippine Coast Guard sa Oriental Mindoro. Kaya naman sinubukan na nila itong mga absorbent pads. Itinali itong parang mga banderita saka inilatag sa tubig na may langis. Kaninang umaga, heto naman ang nakuna ng PCG sa mga baybayin ng Verde Island sa Batangas. Iyan ay oil tile bores o mga namuong langis na nikit na sa buhangin. Tugma ito sa bagong projection ng University of the Philippines Marine Science Institute sa direksyon ng oil spill. Ngayong wala na kasi ang hanging amihan na nagdudulot ng mga alon patimog, norte o hilaga na raw ang tinatahak ng langis. Ito po ay may mga base sa mga assumptions na kinukonsidera namin ang seepage rate ng oil mula sa tanker sa current location nito at kinukonsidera din natin yung wind velocity, wind direction, as well as the direction of the ocean currents. Pero si Puerto Galera Mayor Rocky Ilagan nanggigigil sa UPMSI noong nakaraang linggo kasi kasama ang Puerto Galera at ang Calapan City sa mga pinaghanda ng UPMSI sa posibleng pagdapo ng oil spill. Pero hanggang ngayon ay wala namang langis na umabot sa Puerto Galera. Yung kanyang bolang kristal mo, mukhang hindi tama ang sinasabi. Dahil dito sa amin talagang wala. Yung sinasabi niya sa Verde Island, minsan lang nagkaroon. In 12 hours, wala na rin kagad. Ang problema, nagsiatraso na sa pagpunta ang mga turista. Halos buong ekonomiya pa naman ng bayan nakadepende sa turismo. Nakikita namin yung ng booking, medyo mabagal talaga dahil nagdadalawang isip ang mga turista na dito sa amin pumunta. Banta niya tuloy sa UPMSI, sila ang sisingilin ni Mayor ng danyos. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5. Thank you. Maraming salamat, Camille. Thank you so much, Jus Mabalos. Yan ang report galing sa TV5 diyan sa Metro Manila. Yan ay alalay ng Amerika. Ano ang alalay naman ng China sa Pilipinas? Pogo. Yan ang alalay ng China sa Pilipinas Pogo. Ayaw ng China na magkaroon ng mga sugalan sa mainland China, pero sinusuportahan ito yung sugalan diyan sa anong lugar diyan sa China? At saka itong sa Pogo diyan sa Pilipinas. Kaya itong si Senator Gatchalian, sabi niya, it's about time.
panahon na isara natin ang pogo sa Pilipinas sapagkat walang benepisyo na natatanggap ang Pilipinas sa bagkus ay maraming mga criminalities ang sangkot ang pogo dito. Sabi ni Gatchalian, yung isa na lamang na nai-report ng Philippine National Police na kung saan yung Lucky South 99 sa Pampanga na ipinasara noong September. Ilan ang mga nasa kote ritong mga foreigners, 43 na mga biktima na mga Chinese nationals, kidnapping ng kanilang kapwa mga inchik na mga nagpapatakbo ng pogo diyan sa Pilipinas. Kaya sabi ni Gatchalian, kidnapping related to the Philippine offshore gaming operators, o kaya pogo, remain unabated, even as authorities promise that the criminalities tied to the industry have already been addressed. Ayon ito kay Sherwin Gatchalian ng Senado. Sabi niya, it's about time na isara na altogether ang operasyon ng pogo sa Pilipinas sapagat ito ay sangkot sa mga kidnapping, sangkot sa mga barilan, sangkot sa mga pag-imbak na mga illegal na armas, sangkot sa prostitution at maraming iba pang uri ng mga criminalities na kung saan ay laging nasa sangkot ang pangalan ng pogo. Meron tayong report dito galing kay Nico Bawa, ABS-CBN. Dating bodyguard si Victor para sa isang pogo operator. Ayon kay Victor, kasama sa trabaho niya ang paghahatid ng payola. Pakinggan ninyong maigi. Yung translator po namin, sinasabi po sa amin kung ano po yung dala po namin. Para raw po sa ano raw po nila, sa pagbigay raw po nila, paproteksyon po sa kanila, sa boss po namin, na binabantayan po namin at sa negosyo. Minsan, nauutusan din umano sila ng iba pang illegal na aktibidad. Minsan po na may pinapasundo sa amin tao. Nung time po kasi na ganyan na parang narinig ko po, uso nga po yung kidnap. Hindi po ako sumasama. Nakita po namin na nakapiring po ang binababa sa sasakyan. Kwento ni Victor, ilan sa mga kasama niya sa trabaho ay mga awol at aktibong pulis. One time po nung napara po kami dito sa may Aron Paranaque po nagpakilala po yung kasama namin na isang bodyguard na pulis na active po siya. Sa records ng PNP Supervisory Office for Security and Investigation Agencies, walang otorisadong bodyguard na naka-assign sa mga pogo operator. Pero sa pagdinig sa Senado, natuklasang 264 na pulis mula sa Police Security and Protection Group ang nagsisilbing bodyguard sa mga Chinese nationals at sa kanilang mga kaanak. Pero hindi lang suhulan at kidnapping ang nangyayaring illegal sa mga pogo. Sangkot din ang ilan sa mga online scam. Nico Bawa, ABS-CBN News. Thank you very much, Nico. Sabi ni Senator Sherwin Gatchalian. Sabi niya, kumpiyansa ako na ititigil na ng Pilipinas ang pogo operations nito. Sabi niya, tingin ko, number one, all of the business groups ay naglabas na ng kanilang mga manifesto na i-ban ang pogo. The major ones, sabi niya, ay yung mga malalaki, ang DOF, ang NEDA, nagpalabas na ng kanilang pahayag na walang pakinabang ang pogo sa bansa. Yan ang sabi ni Senator Gatchalian. Ako isang ayon ako rito Matagal na natin sinasabi niyan, ipasara na natin itong pogo na ito Naandyan ang prostitution, naandyan ang kidnapping, naandyan ang mga iba't ibang uri ng criminalities, naandyan ang money laundering lalong-lalo na. Matagal na. Yung mga nakikinabang lamang dito ang may gusto na ituloy etong pogo operation sa bansa. Sabi ni Orlando Ko Chang-si, ipatutumba kayo ni Satanas niyan. Sinong kayo, pare ko? Ako ba? Ang tinutukoy mo? Liwanagin natin, pare. Orlando Ko Chang-si.
Bonifacio Año Nuevo, good evening, Fiorel. Lahat na mga kakamping natin, na late na naman ako eh. Humabo lang kasi ako from work. Aring Bonifacio Año Nuevo, maraming salamat. Yung mga pinatumba, pare ko, paring Orlando ko, Changsi, yung mga pinatumba, yung mga sangkot doon sa droga, sa New Bilibid Prison. In fact, nasangkot doon si Bucor Chief. Di ba? Yung pinatalsik na Bucor Chief. By the way, ang bago nating Bucor Chief ngayon, nagpalabas na ng official appointment si Bongbong Marcos, yung dating Bucor officer in charge, Gregorio Katapang Jr., ay formal nang ini-appoint bilang Bucor Chief. Ayon ito sa pinalabas ngayong araw na ito ng Malacanang. Etong bagong Bucor Chief ay nagpahayag kahapon na ang kanyang mga inmates sa National Penitentiary, sa Bureau of Corrections, ngayong taon na ito ay unti-unti nang ililipat sa iba't ibang mga sangay ng mga bilangguan sa bansa. In fact, 2,500 ang nakatagdang ilipat na ngayon sa Davao by the end of this month, at saka another 2,500 ililipat naman next month sa Palawan. Yaan ay upang magkaroon ng decongestion, pagbabawas ng mga inmates dito sa New Bilibid Prison diyan sa Muntinlupa. Meron tayong mga karagdagang report galing sa Net25 Mall Encina. Pakinggan natin itong kanyang report tungkol dito sa Bureau of Corrections. Plano ng Bureau of Corrections na ilipat sa penal colonies ito sa mga probinsya ngayong taon ang 2,000 hanggang 2,500 na inmates na nakapiit sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Sa panayam sa DOJ matapos ang pulong kasama si Justice Secretary Spinobulia, sinabi ni Bucor Acting Chief Gregorio Katapang Jr. na target nila na mailipat sa Abril sa mga kulungan nito sa lalawigan ang inisyal na 500 PDLs mula sa Bilibid. Ang transfer ng mga bilanggo ay isasagawa kada buwan, kung saan ang target nila ay hanggang 2,500 PDLs ngayong 2023. Mag-aargalaan niya ng barko ang Bucor para sa transportasyon at paglipat sa Bilibid inmates. I will decongest the New Bilibid Prison. All the 30,000 inmates or the PDLs will be brought to the different prison and penal farms. That includes Iwahig, in Palawan, in Davao, and then Leyte, and then also Mindoro. Ang hakbangin ay bahagi ng pag-decongest sa Bilibid at regionalization ng correction system sa bansa. Samantala, tinalakay din sa pulong ni Katapang kay Remulla ang plano para sa informal settlers na nasalupain ng Bucor sa Muntinlupa City. Nagpatulong niya si Muntinlupa City Mayor Rufio Biazon para sa nasa 1,000 informal settlers sa Bucor. Ayon sa opisyal, bubuo ng technical working group bukol dito. Sa informal settlers, kasi nga right now I have about 1,000 informal settlers yung sa Bucor. And as I earlier stated, na nagbigay ako ng Bucor development plan, they will be part of the relocation of the mga insular or informal settlers sa lugar ang Bucor. sir? Boyre Encina para sa Mata ng Agila, matapang. Thank you very much. Maraming salamat sa Net25. Thank you. Wala na si Ronald Bantag. Wala na. Patay na. Patay na. Wala nang pag-asang mabalik sa pwesto. Nagpapalakas pa sana ito kay Marcos. Wala na, pare ko eh. Panagutan mo na lamang yung mga kasong nakaabang sa yung harapan para maliwanag ang kinabukasan. Now, kung gusto natin ang kaliwanagan ng kinabukasan, mabaling tayo sandali sa mga health tip natin. Ito ang aking bagong segment dito eh. Ito kasi ay panawagan ng mga nagkakaedad na nakagaya natin. Sabi nila, pare ko, ano ba ang mabuti? Ganitong hindi na ako makatayo ng maigi.
O kaya ang aking puso ay may mga palpitations na. Well, last week, ang ating ipinagkaloob sa inyo mga kababayan, yung mga nakalalasong pagkain na galing sa mainland China. Although ang pamahalaan ng China ay sinasawata raw ito na paglaganap, unfortunately, yung mga pinalalabas nito exported to other countries ay hindi mapigilan. Last Saturday, pinag-usapan natin ang epekto ng masama na mga pagkain sa atin. Ano ba yung nabanggit natin last time? Yung, I think, itlog, yung napagkausapan natin eh. Ngayon, ang pag-usapan natin, yung mga fake na kasasama sa kalusugan ng ating mga may edad na, nakagaya natin. Kung kayo ay mahilig na maghalo ng honey bilang asukal sa inyong mga kape o kaya sa inyong mga lugaw, tingnan ninyong maigi kung ito ay imported galing sa China. Gawa ng maraming mga honey na galing sa China ay mga synthetic honey, mga pampatamis na hindi naman galing sa mga bubuyog. Hindi ito nakabubuti kundi nakalalasong pa sa ating katawan. Ang ikalawa, hindi natin maisasantabi sabagat kailangan natin ito sa lahat ng uri ng pagluto natin, ang mga asin. Kaya pag-usapan natin ang mga fake na asin and then mga fake na mga honey. Pakinggan nating maigi ito nang ikangay maliwanagan natin ano ang ating kailangang gawin. Galing ito dito sa mga nutritionists natin at iba pang mga doktor na nagkakaisa sa kanilang pamamahayag. Fake honey filled with pesticides. Chinese people love honey almost as much as Winnie the Pooh. Unfortunately, there's a big problem with fake and pesticide-tainted honey in China. Honey in China is often cut with brown rice sugar, corn syrup, or sugar water. Unless you're Edgar the Bug from Men in Black, you probably don't want sugar water in your honey. This fake honey is so diluted that it doesn't even have pollen in it anymore. You're probably thinking, what's the big deal? Just because it's heavily processed doesn't mean it's fake. Well, if it doesn't have pollen in it, it's technically not honey. Fake Chinese honey can even be tainted with illegal antibiotics, heavy metals, and harmful pesticide residue. Even if you live in the West, you might not be safe. According to Time, 3/4 of honey from around the globe contains pesticides. China ships fake honey all over the world, and it's notoriously difficult to stop. The US even slapped tariffs on Chinese honey, but fake Chinese honey is still reaching store shelves in America. China simply started shipping the fake honey to other Asian countries first to get around the duties. If you want real honey, buy local raw honey at a farmer's market. Thank you. Kung gusto ninyong gumamit ng mga honey, dito sa Amerika for example, marami riyan ng mga locally produced, galing mismo sa mga putsukan, galing mismo sa mga bee, ang mga honey na ito. Huwag kayong bibili ng galing sa mainland China ng mga dagta ng honeybee. Marami rito pinalalabas mga palsipikado. Hindi lamang yan, asin, mga kapitbahay. Doon sa mainland China noong 2008, ay ni-raid ng mga otoridad yung mga asinan doon na kung saan ay tainted, actually palsipikadong asin. Sa kabila ng pagkaka-raid nito ay patuloy pa rin ang talamak na eksportasyon ng asin galing sa mainland China. Ang Pilipinas, mga kababayan, ay isa sa mga sumasalo ng mga asin na ito galing sa mainland China, exported to the Philippines. Pakinggan ninyo
Industrial salt. In 2017, the Beijing News uncovered a huge underground counterfeit food operation that was producing fake seasonings using harmful industrial salt rather than plain old cooking salt. Industrial salt is used in making glass, tires, plastics, and leather. It's even used to clean oil and gas wells. Needless to say, it's not something you'd want to ingest. Following the discovery, Chinese authorities were dispatched to investigate further. What they found was absolutely shocking. Police discovered nearly 50 factories near Tianjin that were producing counterfeit seasoning. The counterfeiters were using industrial salt to make everything from soy sauce to vinegar to chicken bouillon. The industrial salt recovered by the Chinese police at the scene was carcinogenic and extremely dangerous. Common effects of long-term consumption include kidney failure, liver failure, and nervous system damage. Melamine, which is an extremely harmful chemical that's used to manufacture flame-retardant plastic and fertilizer, was first found in Sanlu Group's milk powder and baby formula in late 2007. Because of widespread corruption within the company, as well as corruption within government organizations, little was done about the contamination until September 2008, after New Zealand-based company Fonterra, which owned a 43% stake in Sanlu Group, was alerted to the problem. New Zealand government officials had to confront officials in China before anything was done about the problem. 296,000 children were affected, with almost 53,000 hospitalized. After investigations, it was confirmed that 6 infants died as a result of the contaminated milk. The melamine-laced milk formula reportedly caused kidney stones and kidney damage in the infants. There were many widespread consequences following the scandal. Sanlu Group went belly up. 11 foreign countries halted all Chinese dairy imports. Numerous arrests were made and prison sentences were handed out. So yan ang mabantayan ninyo mga kababayan, ano ha? Powdered milk, mga adulterated salt, at saka honey galing sa mainland China. Kaya kung kayo magdiriwang ng inyong mga kaarawan, yung mga pang-timpla natin sa ating mga paghahanda, tingnan ninyong maigi, baka yan ay galing sa China. Baka galing China yan, paring Bonifacio Año Nuevo, sabi niya, pare ko ay, paki-shout out na lamang sa Ombudsman for suspending 33 executives of PSDBM and DOH. 6 na buwan na suspension. Hopefully, more heads will roll, sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo. Kudos na lamang kay Senate Blue Ribbon Committee Chair, Senator Dick Gordon. Pinag-usapan natin yan kanina, pare ko'y. Sinaluduhan natin ang katakot-takot ang pare nating Dick Gordon. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Happy birthday sa mga may kaarawan itong nakalipas na araw ng Miyerkules. Jerry Salvo, Dan John Castro, Lorena Cruz, Jogracias Ding Kabungol, Aba Parikoy, Dio Ding Kamunggul. There you are. At saka ang kapitbahay namin, Aurora Garcia. Galing kay Manay. Eto no, laki ng sulat ni Manay. Happy birthday na lamang, March 22, Aurora Garcia. Hindi makaligtaan ni Manay. Ito yun. Tingnan ninyo, laki ng sulat Mamimiss ko ba yan? At saka March 27, Monday, itong aming kasama dito sa Our Lady of Victories, Luan Bedford. Hi, Luan. Advance birthday greetings to you. From me and the family, from my wife, Gilda. Yun ang bigkas nila rito sa aking may bahay. Sa aking may bahay, Gilda. Kay Luan Bedford sa kanyang kaarawan 27 at saka kay Auring Aurora Garcia ng araw ng Miyerkules. At saka ang aking apo sa tuhod na sa aking pamangkin,
Pau Nicholas Salvo Gumbok. Galing sa kanyang nanay, Normilinda, at saka tatay Cesar Gumbok. Happy birthday na lamang nung araw ng Miyerkules, Marso 22. Nung Webes naman ay si Mimi Garcia, Merly Salvo, Tony Zurita, Vic Endriga, John Luis Oroero Malaniaon, Ann Nicole Enriquez, Beth Lorenzana Fonagier, Mary Grace Salvo Francisco, and then Grace Ranyola at saka Margaret Page. Sila mga may kaarawan nung araw ng Webes. Kahapon Friday, ang mga birthday celebrants natin, Amy Relunia, Jay Lacson, Ana Maria Melancolico, and then Alberto Villamora Aguirre. Anak ito ng aming band leader nung araw Alberto Villamora Aguirre, happy birthday, belated kahapon, araw ng Friday. And today, Sabado, 25, Carl Santiago, Angelica Mapagmahal. Ba okay yan, Angelica Mapangmahal, Duke de Vera, Victoria Garchiturena. Aba, yung pinsang ko ito Victoria or Vicky Garchiturena, at saka si Everola, and then Ireno Alcala, diyan sa Naga. Kapatid natin sa Hanabuhay ito, broadcaster ngayon Ireno Alcala, diyan sa Naga City. Happy birthday to all of you celebrating your birthdays today, Saturday, March 25. Bukas naman Sunday, Jackie Arroyo, Angel Hamero, Tintin Perez, M. Areta, at saka Donna Badiones. Sila mga may kaarawan bukas Sunday. On Monday naman si Maylene Humawas, Lomer Salvo Duque, ang anibersaryo ng DXN ng Tinambak, Camarines Sur dyan sa Bicol, and then Helbo Chanyu, Michael Prades, Arla Montejo, Kathleen Santos, Che Akot, Jeza Yapot, at saka si Father Roy Regaspe. I think siya ang chaplain ngayon dyan sa Adamson University. Dito supposed to be yan si Father Roy Regaspe. Happy birthday na lamang sa Lunes, Father Roy. Galing sa aking pamilya. And then sa Martes naman, happy birthday kay Mel Rivera, Architect Rene Galindo Espejo, Manel Henry Salvo Mendoza, Charlene May San Juan, Sheila Santiago, and Elvira Casasola. Sila mga birthday celebrants natin for the whole week. Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate! There you are. Of course, ang ating birthday celebration, hindi buo ito Unless na maririnig natin ang mga tinig ng ating nag-iisa na super super actor, ang ating super father, at saka ang super kumpadre natin rito. Sabi nga pala niya, hindi na note ang sulat ni Madam G. Pang-idiot board na itong ginamit niya sa mga TV shows. Yun ang sabi ni parang Jundity Valencia. Pakinggan natin. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries.
sigurado makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenias kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you very much, pare ko, paring Jundity Valencia. Well, kung nais ninyong mapuntahan ng mga sangay, alinman, sa mga sangay ng Armenia's Cakes, Breads, and Pastries, diyan sa Plaza Burgos, sa tapat ito ng Ministop, sa Kingsborough Building naman, San Fernando, Pampanga, katabi ng SNR, and then Diamond Subdivision, MacArthur Highway sa Balibago, Pampanga, katapat ng Savers Mall sa Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City, katabi ng Metro Bank, o kaya sa kahabaan ng MacArthur Highway sa Malolos sa Bulacan. Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Sa ating mga kaibigan riyan, baka nais ninyong makapaghanda na merong masasarap na mga cake. Diyan na tayo sa Armenia's. Maring Mirna Guillermo, happy birthday. Sabi niya sa aking apo, granddaughter, Kyla Guillermo Rankin. Congratulations for being in the DINS list. Ni Kyla Guillermo Rankin, sabi ni Mirna Guillermo. Thank you. And then dito sa amin, sa lugar namin ni Mirna, well, meron tayo rito mga binabantayan na mga aktibidades na mga nagaganap. Kasama na rito itong mga retaliatory moves ng Estados Unidos laban sa Syria. At ito ay dahilan sa rocket attack ng Syria sa base ng Amerika na kung saan may mga nangasugatan at may isang namatay na mga US contractors. Dahilan dito ay nagpaulan ng precision bombing ang Amerika doon sa mga teritoryo ng Syrian rebels coalition. Pakinggan natin itong report na ito sapagat sa pagpaputok ng Amerika, gumanti ang Syria. And then, muli namang nagpaulan ng putok ang Amerika. Meron tayong report dito, pakinggan natin sandali, But we maunawaan do natin. begin this morning with the latest on those U.S. airstrikes in Syria overnight. The Pentagon says the action was taken in retaliation for the killing of a U.S. contractor in a drone attack on a coalition base. U.S. officials say the incident occurred yesterday in northeast Syria. 5 American service members and another contractor were said to be injured. The Pentagon says the intelligence community assessed that the drone was of Iranian origins. Defense Secretary Lloyd Austin says, quote, at the direction of President Biden, I authorized U.S. Central Command forces to conduct precision airstrikes in eastern Syria against facilities used by groups affiliated with Iran's Islamic Revolutionary Guard Corps. The Syrian Observatory for Human Rights says at least 8 Iranian-backed militiamen were killed in the strikes, but NBC News has not been able to verify those claims. Let's bring in NBC News national security analyst Clint Watts to help us understand more of what's happening here. Clint, what more is the Pentagon saying about this drone attack and the strikes that followed, and what are we hearing about what happened to those who were injured? Yeah, it seems pretty clear that U.S. forces knew who the perpetrators were. They've been there in that region for a long time now. We've seen U.S. troops there for many years, and in large part, it was to go after the Islamic State. You might remember that was part of that effort there. U.S. troops went in to that eastern part of Syria, but since then, their mission has increasingly moved to try and contain and monitor what the Iranian Revolutionary Guard Corps, the IRGC, was doing inside Syria. They are seen as a proxy arm of the Iranian government that both backs President Bashar al-Assad, but poses a threat as well to countries like Israel. So those U.S. forces there in many ways were left there in place to both go after ISIS and to contain the Iranian influence efforts that have been there for quite some time. Thank you. So yun ang latest natin dyan sa skirmishes. Yung mga
bomba-bomba riyan sa Syria na kung saan ay namatay ang isang kontraktor na Amerikano na ikinagalit naman ng Amerika. Diyan sa France naman, iba ang istorya. Diyan naman sa France, ang nasa hot seat ngayon ay ang kanilang pinuno, si Macron. French President Emmanuel Macron. Ito ang sentro ngayon ng mga demonstrations, halos isang linggo na nagaganap diyan sa France, sa Kapitolyo ng Paris mismo. Maraming mga kaguluhan. Ang pinagmulan lamang ay ang panukala, ang batas na gustong ipairal ni President Emmanuel Macron. Ito ay ang pagtataas ng edad sa pension. Dati ay 62. Sabi ni Macron, para makapagtipid tayo ng konti at masustinihan ng maigi ang mga pensyonado, yung edad na mag-a-apply ng pension, retirement, ay kasalukuyan 62, gagawin na lamang natin na 64. Dahilan dito sa 2 taon na diferensya na ito sa paano ka lang pagpapairal ng availment ng pension, nagkakagulo ngayon ang lugar ng Francia. When you look at what happened on Thursday in Paris, especially, in fact, the streets are definitely not calming down against this pension reform. You had more than 1 million people protesting across the country, according to the police, 3.5 million people, according to the main CGT union. So quite a big crowd out there. And it was actually more violent than usual on the sidelines with those so-called black blocs, these far left groups actually clashing with the police on several occasions, especially in Paris. And you had about 150 police officers injured with some beans set on fire. In fact, the turnout at these protests had gone down recently over the past few weeks, but there are since the government actually survived this vote on no confidence on Monday, the turnout yesterday went back up more than 1 million, as you can see on this graphic. That's because obviously the fact that the government wanted to force this reform without a vote really angered the streets. The President Emmanuel Macron appeared on national television on Wednesday. He tried to appease the tension, but saying he would stick to his pension reform, that it was in the best interest of the nation. But he came out as arrogant out of this interview. He failed to convince 70% of the French who actually felt despised, who thought they didn't listen to the streets. So the strikes are likely to continue. Already you see some refineries in Normandy, near Lyon, being disrupted. Also the kerosene deliveries to some Paris airports. So we'll see how this goes. Kita ninyo, maski yung punto niya, galing kasi yan, yung report na yan, ay galing sa Agence France Press, doon sa Paris. Kaya yung correspondent na yan napakinggan ninyo, Francais. Frances itong napakinggan ninyo, kaya yung kanyang punto naman, siguro nahalata naman ninyo, ano? Yung kanyang dila ay talagang naka-English pero Francais. Now, dahilan dito sa mga kaguluhan na ito dyan sa France, dapat ay nakatakdang bumisita riyan ngayon ang hari ng Britanya, British King Charles. Dapat ay kahapon Friday, nanduroon na siya sa France. Kaya lamang ipinagpaliban ito sapagat masama nga naman ang sasalubong sa hari ng Britanya. Kung ang sasalubong sa kanya ay mga nanggagalaiti na mga mamamayan ng France, dahilan lamang sa retirement age extension from 62 to 64. Kaya sabi ng sabi ng Britain at saka ng France, nagkasundo, ipagpaliban na lang muna natin ang dalaw ni King Charles sa France.
Ito bagaman ay tutuloy pa rin sa kanyang pagbisita sa anong tawag niyan sa Germany. Yan ay gaganapin naman after supposed to be ng biyahe niya dito sa France. Meron tayong report galing kay Laura Bondak. Ito'y galing sa United Kingdom, galing sa London. Pakinggan natin ang report na ito. May kaugnayan dito. Our royal correspondent Laura Bundock is with me. Hello there to you, Laura. This would have been the phone call that President Macron didn't want to have to make. And it's the phone call that the king wouldn't have wanted to receive either, I think. This was a huge moment for both men, really, but particularly, I think, for the king, because it was to be his first state visit. He's visited France officially as Prince of Wales 35 times, but never as monarch. So a lot was being played into this meeting. It was seen as significant for a number of reasons, because I think if you look at where Britain is now, if you look at the amount of division, the disputes following Brexit, this meeting was seen as a reconciliation point, if you like, reaffirming the Anglo-French relationships after so much frostiness between them. That's seen as thawing away. The Windsor Framework now sort of signed and sealed. This was the two countries looking forward, we're told, a celebration of the relationship between them. But I think we heard very early on, we got a sense yesterday, things were going wrong. The word Versailles was taken out of the official information about this trip. Seen as antagonistic to the striking Totally, a real provocation, the wrong place to be seen having lavish banquets. And that's where the state banquet was meant to be happening. So that was taken away. And then I think as the situation in France escalated, the nervousness, the twitchiness ramped up to a whole new level, culminating today with the cancellation of the French leg of this state visit. The German leg still going ahead. Still going ahead. Have a listen now to Lord Ricketts, who's the former British ambassador to France. Interesting what he has to say. They couldn't, for example, do the kind of walkabouts with crowds that the king enjoys so much. What was the point of doing it, really? Doing a state visit where the president himself is subject to enormous criticism, can't really appear in public in any safety. That's not a good circumstance to do a state visit in. Yan ang dinig naman ni Laura Bondock ng England. Napakinggan naman ninyo yung kanyang accent. British na British, ano? Bisita sa Canada ni Biden. Bisita ni Prince Charles sa France. Ngayon naman, noong early this week, bisita naman ni Xi Jinping sa Russia. Pakinggan natin. Meron tayong clip dito, bagaman ito ay una pa, early this week. Galing naman ito sa ABC News, China. And of course, all eyes were on Moscow, with President Xi spending 3 days in the city earlier this week. It was the president's first visit to Russia since the country's invasion of Ukraine last year. The two leaders held extensive talks during the visit. The talks yesterday and today, face-to-face, in narrow and expanded formats, were successful. They were held in a warm, friendly, and constructive atmosphere. The two joint policy statements we have just signed fully reflect the special character of Russia and China's relations, which are at the highest point of their development in history. It's an example of true comprehensive partnership and strategic cooperation. Despite a long-standing relationship, China and Russia say they aren't in a military-political alliance, and China has not declared support for either side during the war. Instead, the Chinese government has offered to be a mediator between Russia and Ukraine and release a 12-point peace plan to help end the war. We believe that many points of China's peace plan are in sync with Russian approaches and could form a basis for a peaceful settlement when the West and Kyiv are ready for it. However, we aren't seeing any such readiness on their part yet. The visit also came just days after the International Criminal Court issued an arrest warrant for Vladimir Putin for alleged war crimes. But as neither country has signed the international treaty that governs the ICC, their leaders don't recognize the legitimacy of the warrant. Alam mo, baliwala yung meeting na ito ng dalawa. Sinaliksik na natin ang lahat ng mga periodiko. Ano ba ang konkretong conclusion ng meeting ni Vladimir Putin at saka ni Xi Jinping? Wala. In fact,
Inilalayo ng dalawa na magkabilaang panig, especially ng China, ang anumang issue na may kaugnayan sa Taiwan at saka ang suporta ng China sa Russia laban sa Ukraine. Ang dahilan, ayaw nilang masanggi ang Amerika. Bakit? Sapagat kung titingnan ninyong maigi, ito'y tiningnan natin ng maigi sa ating malaking question mark. Bakit tila walang issue ang Amerika sa meeting na ito ng dalawang mga higanting mga komunista? Napagalaman natin na ang China, for example, ay talagang umiiwas na madanggil, makante, mapitik ang Amerika for one reason. Ayaw niyang pag-initan ang China ng Amerika. Bakit? Tingnan naman ninyo ang economic consequences nito. United States import from China. Sa bawat isang taon, 582 billion US dollars. Biggest export ng China sa Amerika. Biggest of all the countries in the world, ang Amerika ang number one consumer ng mga ng mga Chinese products. 582 billion US dollars annually. And then import naman ng China galing sa Amerika. Pangatlong pinakang malaking pinagkukunan ng China ng mga produkto. Especially ang pinagnanakawan nila ng mga teknolohiya at iba pang mga expertise, Amerika, pangatlo, with 178 billion US dollars. Ang trade ng dalawang bansa na ito ay the third in the world. Palitan ng negosyo ng dalawa with 760 billion US dollars annually between the two countries. Kung magalit nga naman ang Amerika sa China, tuloy-tuloy nang bubulusok ang kalagayan ng China sa world economic. Saturday Live! Kaya ang ginagawa na lamang nito, sumuporta dito sa mga maiingay na mga maliliit na mga bansa. Like for example, yung mga communist organizations sa mga bansa, sa mga kagaya ng Pilipinas. New People's Army. God will destroy Damascus. The special word about Damascus, see, Damascus will no longer be a city. It will be destroyed and laid waste. The cities of Aroer are all left empty. Nabasa ko ito pare. Basa ko ito dyan. They will be for the flocks to lie down in and no one will make them afraid. Sabi ito ni parang Junditi Valencia. Manoy, umuulan ng uod sa China. Yap, nung isang araw yan. Ayoko nang banggitin kasi nais ko sanang makita paano saan galing ang mga uod na ito. Kumbagay cause and effect. Pero totoo yan, Medi. Umulan ng uod sa isang area dyan sa China. Magaling ang China sa reverse engineering. Recto style. Sabi ni paring Junditi Valencia. Well, kaya ang ginagawa ngayon ng China, yung kanyang mga satellite communist countries like North Korea, ito ang kanyang inuudyukan. Hindi lamang sinusuportahan, inuudyukan pa. Kagaya ng ginawa ng North Korea nitong nakalipas na ilang araw, patuloy ang pagpapalipad nito ng mga military drones at gumagawa ng testing. In fact, hindi lamang pagpapalipad, tinitest pa nito ang underwater drone. Kaya nababahala ang South Korea, maging ang Japan, sa mga ginagawang testings na ito ng North Korea. Kim Yong-shung, Arirang News. North Korea tested a new underwater attack drone, its state media claimed on Friday.
The report from Korean Central News Agency says that the weapon is nuclear capable and able to spawn a radioactive tsunami. The new drone reportedly cruised 80 to 150 meters underwater for over 59 hours in waters off the Korean peninsula's east coast until the test warhead detonated Thursday afternoon. The report claims the test was a success, proving its stealth and lethal attack capabilities. North Korea's increased weapons tests seem to be in direct response to the combined Seoul-Washington drills. As the largest combined amphibious landing exercise in 5 years, the Sangyong drill is set to kick off next week. The American top-class aircraft carrier, the USS Nimitz, will also arrive in Busan next Tuesday in a show of naval might and the two allies' unwavering commitment to peace. An expert from Korea Institute of National Unification, Hong Min, says that North Korea's recent weapons tests are a direct response to these exercises and show that their weapons aim to target the allies' weak points. Expert Yang Mu-jin from the University of North Korean Studies says that this aimed to show off its own nuclear might and send a serious warning to the allies. He added that North Korea's weapons tests also aim to counter South Korea's kill chain strategy, a military strategy that calls for preemptive strikes against the North's missile launches. North Korea conducted 11 weapons tests this year, with most of them focused on nuclear capability. Professor Yang says that North Korea will continue to show off its weapons might, with North possibly firing an ICBM at a normal angle sometime next month. Kim Hyun-sung, Arirang News. Thank you very much, Yong Yong Chung, Arirang News. Galing yan sa South Korea, mga kababayan. Direct reporting, may kaugnayan dyan sa ginagawa ng North Korea sa kasalukuyan. Now, ang North Korea, as I've said, is a satellite manikin ng China. Itong mga negosyo po na associated with the Communist Party of China ay nanganganib sa buong daigdig na mawala o kaya mabura. One of these ay etong TikTok. Ang daming maapektuhan yan dyan sa Pilipinas. TikTok. Ang Pilipinas, #1 na kliyente nitong TikTok na ito. Etong nakalipas lamang na ilang araw, halos maghapon na ginisa ng Kongreso ng Amerika ang Chief Executive Officer ng TikTok. Halos isang araw na ginisa. Alam naman ninyo, malaki ang concern ng Amerika dito sa TikTok. Gawa na ayon sa mga Pentagon officials, ginagamit ito ng China bilang military gadget para sa spying, hindi lamang ng mga government officials, kundi mga civilians, and particularly mga Chinese na tumakas sa mainland China at nandirito sa Amerika. Kaya ang TikTok ang mainit na issue sa Pentagon na ngayon ay nanduroon na sa Washington. Iniimbestigahan nila ang link. Gawa ng sabi ni Joe Biden, ibenta ninyo ang TikTok sa isang kapitalistang Amerikano or ibabasura natin ang TikTok mismong dito sa Amerika. Ang CEO nito ay nasa hot seat ngayon. In fact, hanggang ngayon ay patuloy ang kanyang appearance sa Kongreso ng Amerika at meron tayong report dito tungkol dyan. May kaugnayan ito sa patuloy na pagdinig. Dapat bang manatili sa Amerika ang TikTok parang Junity Valencia? O burahin na? Narito si Jong Yong-ju ng Arirang News, South Korea. U.S. lawmakers on Thursday grilled TikTok CEO for nearly 6 hours about the potential Chinese influence over the platform, data security, and harmful content. TikTok's chief executive Shou Zichu's testimony, however, did little to assuage the concerns of the lawmakers, who responded skeptically during a tense committee hearing. The hearing comes at a crucial moment for TikTok as the Biden administration is facing growing pressure from lawmakers to ban the app over national security concerns. TikTok is owned by ByteDance, a Chinese tech company. Committee Chair Kathy McMorris Rogers, a Republican, said in her opening statement that TikTok poses a threat to the security of both the United States and its citizens. TikTok surveils us all. And the Chinese Communist Party is able to use this as a tool
to manipulate America as a whole. Chu began his testimony speaking about his own Singaporean roots and repeatedly denied the hugely popular video sharing app shares data or has connections with the Chinese Communist Party. He also argued the platform prioritizes its 150 million American users' safety. We do not promote or remove content at the request of the Chinese government. Lawmakers did not offer support for TikTok or sympathy for Chu's reassurances, deeming his answers evasive. Chu responded to many pointed questions by saying the issues were complex and not unique to TikTok. TikTok was further accused of promoting content that encourages eating disorders among children, illegal drug sales, and sexual exploitation. The recent testimony has added fresh momentum to calls to ban the platform nationwide. It's not clear how lawmakers will proceed after the hearing or how quickly they might move to pass legislation to strengthen the Biden administration's legal powers to ban TikTok. 정은주, Arirang News. Thank you very much. Maraming salamat sa Arirang News. At yan ang ating mga pinakahuling mga balita, kapitbahay. Halos, mahigit 3 oras na pala eh. May dalawa kaming bisita. 3 na pala ang bisita namin. 3 na ang bisita. Mga aso. Mga aso ang bisita namin kagabi, nag-overnight sila. Anong tawag niyan? Overnight sleep? Anong tawag niyan? Nag-sleep over. Dalawang aso, imported, nag-sleep over dito sa amin. Ito kasing bunso namin dito, si Francis, at saka itong si Marty. Mahilig sa mga aso. Mahilig sa mga aso. Ako, ayoko na. Sa buhay natin simula nung bata pa ako, kaagapay natin, aso na eh. Mahirap pag nawawalan ka ng aso. Parang kapatid mo yun eh. Paalam na muna kami, kapitbahay. Parang Jundy T. Valencia, mabuhay FSL, sabi niya, to the man, the myth, the legend, thank you, Furel. Standing by sa audio ni Madam G, bigyan na ng microphone. Until next time tayo, kapitbahay. Maraming salamat po sa inyo. Maraming kabataan ang nalalaslas dahilan sa TikTok. Iba na ito. Lives are being affected, sabi ni parang Jun de Valencia. Salamat, sabi ni Rodi Santos. Paalam na muna kami. By the way, bukas Sunday, magsimba tayo. Huwag kaligtaan, ha? Huwag kaligtaan na marami na tayong mga aliens sa ating kapaligiran. Beware, danger. Do not be one of them. Furel Salvo po ang inyong mga kaagapay, kapitbahay. Sa Abril 27, 59 years na tayo na naglilingkod sa broadcast. Paalam na muna kami hanggang sa muli. Thank you for another Saturday. God bless you and your family, bro. Sabi ni Mirna Guillermo. God bless you all sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Sa ating mga kadugo, Diyos maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. I love you all as I love my family. Dito ang aking dalawang mga dalaga, Marty and Francis May. Of course, ang binata ko si Zach, nandirito lagi. Dalawa ang wala. May mga pamilya na yung mga yun eh. Si Anthony at saka si Evelyn at saka yung dalawang apo namin doon, Ethan and Camilla. And of course, ang aming panganay, si Lidwin at saka si Mario. Dalawang apo rin namin doon. 4 pa lang eh. Dalang eh, bagal. 4 pa lang. Kay Win si Erin at saka si Shana. Until then, I love you, family. I love you all. I love you, Neng. Lakasan mo raw eh. Sabi ni... lakasan daw, sabi ni Jundi eh. Love you.
Pare ko, ayos na ba? Ayos na ba? Pare ko, ala na tayong oras eh. Huntahan ulit tayo. Huntahan ulit tayo next Saturday, 10 o'clock, Eastern Standard Time, USA, 7 o'clock in the morning, California, 10 o'clock in the Philippines. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS.